tumulong sa ating pinakamamalapayang Jesus, sa ating kagalang-galang Evangelista, Pastor Willie Estrada Almeida, Praise God, at maging sa ating Assistant Pastor Lina Comon Almeida, Praise God, sa kanilang mga iniwang turo at aral maminumhal na kailanman. Hindi natin malilimutan, Praise God, kanilang mga pag-ibig, ang pagsasikripisyo sa ating, Praise God, na narin na tayo na imulat sa buong katotohanan, Praise God, na nandito ito maminumhal, na ipamumuhay na natin, maminumhal ang kanilang mga turo at aral sa mga oras doon. Praise God, at maging maminumhal sa lahat, maminumhal ng kanilang pamilya, ang beloved children, ang beloved whole family of Almeida children. Praise God, na rin maminumhal, magandang hapon na po sa ating pinakamamalapayang Jesus. Maging sa lahat, maminumhal, ating mga inibig, mga kapiling, mga kasama, maminumhal, minamahal na ating mga beloved elders. Praise God. At maging sa lahat nating mga minamahal din po, minamahal nating mga beloved pastoral workers, sa pangangasiwa po natin beloved Ordained Preacher Kuya Bubuy here, Praise God, at kautuwang minamahal ang kanyang beloved, ang kanyang ating beloved Sir Vine here, Praise God, at maging sa lahat minamahal nating mga kapatiran datihan, mabaguhan, at sa lahat po maminumhal ng naaabot o nakakarinig ng tinig na ito sa ating mga kapitbahay. Magandang hapon na po sa ating pinakamamalapay. So baging sa lahat, maminumhal, Praise God, ng ating nanonood po ng ating live webcast, Luzon, Visayas, Mindanao, hanggang sa ibang bansa, maminumhal, lalo-lalo na sa ating mga baguhan, nanonood po, na nakantabi po sa ating live webcast. Praise God, welcome po kayo sa balangguwain ng ating pinakamamalapay Jesus. Dito po, maminumhal sa San Carlos City, Pangasinan. Maminumhal, Praise God, tayo maminumhal ay narito muli na magpupuri at aawit sa ating pinakamamalapayang Jesus na pasasalamatan natin, maminumhal ang ating pinakamamalapayang Jesus. Praise God, maminumhal, lagi tayong pinag-iingatan, lagi tayong ginagabayan, pinapatnubayan ang ating pinakamal sa ating pang-araw-araw na pamumuhay. Kaya narito tayo maminumhal muli na magpapasalamat, masaksi inyo, maminumhal ang pagpupuri dito po sa San Carlos City, Pangasinan, maminumhal. Narin po mamasayang awitin at mga malumalay na awitin, muli natin imbitahan ang ating matamis at banal na presensya ng ating pinapang ating madama, ang siyang nagpapalakas sa bawat mga mananampalataya. Praise God. At narin din po, maminumhal, masaksi niyo rin po ang mga pinagpalang magpapahayag ng kanilang mga buhay. Ito, kung paano kumilos sa kanilang buhay ang ating pinakamamalapayang Jesus, nagbago ang kanilang buhay, pinagaling sa malubhang mga karamdaman, nilutas kanilang mabigat na mga problema. Nariyan po maminumhal, Praise God. Nariyan po sa portion ng pagpapatutuyan. Praise God. At papatuloy balgwain, maminumhal, masaksi niyo rin po, maminumhal, ang pag-awitan, maminumhal ng ating mga beloved finest choir, mamilang kailang papuring awit na ialay sa ating pinakamamalapay. Siyempre, sige, na muli nating dadamahin ang matamis sa balang presensya ng ating pinakamamalapay. Sa pagpatuloy ng gawain, maminumhal, nariyan din po maminumhal ang papaliwanag po sa pagbibigay kasampung bahagi at handog na dito lahat ng mga Kristiyano ay sinusubok ng ating pinakamamalapay Jesus kung hanggang saan tayo katapat sa Kanya, sa pag-ibig sa Kanya. Praise God, nandun maminumhal sa ating pagkakaloob, maminumhal ng kasampung bahagi at handog na dito pinagpapala ang lahat ng mga Kristiyano, maminumhal yung tinatawag na triple blessing, maminumhal na rin maminumhal talagang bubusugin at overtikan ka ng pagpapala pag masunod po natin kasampung bahagi at handog. At pagpatuloy ng balgawain, maminumhal ang huling ito, Praise God, nandun po maminumhal yung pangangaral ng banal na salita. Kinakailangan din po ang mga Kristiyano ay aralan ng salita ng Diyos. Praise God, na hindi lamang maminumhal na tayo tagapakinig, kundi bagkus na ating gagawin, maminumhal ang Kanyang inuutos. Praise God, lahat maminumhal ng Kanyang inuutos, walang exempted, maminumhal ang Kanyang utos. Praise God, dahil sa mga bagay na yan, dito maminumhal, mapapatunayan, maminumhal na tayo totoong Kristiyano at hindi lang doon maminumhal, nandiyan ang pagpapala at biyaya, ang pag-iingat na laging gabay ng ating pinakamamalapay Jesus. Balakpakan po natin ang ating pinakamamalapay Jesus. At sa mga oras na maminumhal, tayo na po magkaisa na maminumhal na magpuri sa ating pinakamamalapay Jesus. Praise God, habang hinihintay pa po natin ibang mga kapatiran, praise God, na naglalakbay patungo sa ating balgwain. Maminumhal, na sabi nga, 1, 2, 3 na nagkakatipon-tipon sa kanyang banharapan ay nandun sa kaligitnaan ng ating pinakamamalapay. Praise God, na maminumhal, huwag tayo, sabi nga, magulimhanan sa mga bagay na yan. Maminumhal, ang importante, maminumhal ay masunod po natin ang banal na kalooban ng ating pinakamamalapay. Nandun, dito'y pagpapalain tayo
ng ating pinakamamahal. Kaya sa mga oras na may numhal, tayo po maminumlay manalangin na sa ating pinakamahal pa Jesus and Praise God upang sa lahat ng mga kapatid na rin naglalakbay, Luzon, Visayas, Mindanao, hindi lamang dito sa lugar na ito, maminumhal, maging sa ibang bansa, maminumhal, sila'y pag-ingatan ng ating pinakamahal. Kaya sa ating manalangin, hallelujah. Dakila magpala po ng Ama, Diyos, at magkarasal ng pinakalang po Jesus na narito kami nagpupuri, nagpapasalamat sa mga oras to. Sa malahating pagdating mga kapatiran na pinag-ingatan po sa kanilang paglalakbay. Nanggaling pa sa malalayang lugar, pinag-ingatan po sila, pinarating ng malahati sa Bilgawain. Narito kami, simbalang harapan na riyan, nagkatipon-tipon, nagpapakumbaba, minaghabag, kapaturan, sa pagkulang, pagkakamali. Sama kami nangasumpuan ng bawat isa ay nagkulang, nagkasala. Patawarin mo kami, pinakamamala pa Jesus, ugasan mo kami ng dugo. Tumagos sa krus ng Kalbaryo. Minsan pa, dinadalayan ko po sa paghalatang panalangin po ng aming kagalang-galang Evangelista Pastor Willie Saralmeda. Malapay Jesus, langisan mo po. Malapay sa unang banal yugtong balgawain sa iyong pag-MC, opening prayer, pag-awit ng mga Diyopolsong Solemsong. Ibus mo po yung matamis malapresensya sa aming galigitnaan dahil itong nagpapapalakas sa bawat sa amin sa pananampalataya namin. Malapay Jesus, nariyan po, halasama mo kami, ianoit mo lahat ng mga papuring awit ng aming iaalay. Nariyan po, langisan mo rin po, malapay Jesus, ang pinagpalang magpapahayag ng mga buhay. Ba't ito? Kung paano ka kumilos sa kanilang buhay, nagbagong kanilang buhay, pinagaling sa lahat ng mga bulubang mga karamdaman, nilutas kanilang mabigat ang problema at sa mga oras no, sila'y pinagpapala mo na, nariyan halos sa lahat ng pinagpalang magpapahayag ng buhay. Ba't ito? Nariyan po, lang samahan po sila, ikaw po mabigay na kanilang mga buhayin patutong pang sa lahat ng mga nakapakinig, lalo-lalo na sa nanonood po ng aming live webcast sa mga oras to, sa mga baguhan, sila rin po ay makumberte at makapiling, makasama po namin sila sa paglilingkod, may malapit ng gawain, malapit sa kanila, malapit sa saan man sila naroon, ay dumon sila maminamhal upang sila mas lalong pagpalain mo, malapit sa narinig po. Langisan mo rin po malapit sa pag-awitan mga Diyopons, may mga beloved finest choir, may minumahal lahat ng mga papuring awit na kanilang iaalay sa iyo. Malapit sa anoint mo ito, malapit sa pagbilang daluhin na matamis at banal presensya mo. Malapit sa narindi po, langisan mo rin po, hallelujah, ang pagpaliwanag po sa bigay, kasampabagit handog, narinig ka po magbigay ng talata na kanilang papaliwanag upang sa lahat, malapit sa ng mapakinig, lalo na sa mga nariyan mga Kristyano na, malapit sa mga oras sa masunod po nila, ang kasampabagit handog na rin ito pinangangok mo ang triple blessing ng pagpapala, lalo higit pa sa kanilang mga inasang mga biyaya at mga pagpapala. Malapos na rin po ang huling yung balgawain nariyan sa pangangaral ng salita, kung sino man malapay sa pinagpala na nagpapangaral ng salita mo, malapay Jesus, langisan mo rin po, malapay sa ikaw po mabigay ng matalata ng aming pag-aaralan sa hapon na yan, malapay sa nariyan sa bawat ikatatag ng pananampalatay sa amin, malapay sa nariyan, sama mo kami sa simulain ng balgawain hanggang sa matapos, bigyan mo kayong kalakasan, nariyan magampanan po namin ang lahat ng mga biyaya at magpapalang inatang po sa amin, pagpalain mo kami, malapay Jesus, ianait mo kami, malapis hallelujah, hindi sa amin malapis kundi bagkus sa iyong kapangyarihan. Kami po malapis hallelujah, pagkatagumpay mo ang balgawain sa hapong ito, malapis sa sama po ni sinasaway lahat ang uri gawa ng kaaway hadlang sa pagdalo ng pagkapatiran sa unat pagkalatang panalangin at kagalang-galang ibang sa Pastor Willie Saralmeda abay nyo kasout in Jesus' name. Hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord, praise. Sa moros na minumhal, tayo po'y magpuri sa ating pinakamahal pa hallelujah. Kung sa ngalan mo kami magsama-sama, kumikilos ka sa aming pagsamba, at sa aming pagdaloy pagpapalain ang mga buhay namin. Ang mga buhay namin. Kung sa ngalan mo kami magsama-sama, kumikilos ka sa aming pagsamba, at sa aming pagdaloy pagpapalain ang mga buhay namin, ang mga buhay namin, pag-ibig ng bisay di nagmamaliw, biyaya niya
ay hindi nagwawakas, at ito'y laging bago sa bawat umaga. Ang katapatan mo, O Diyos, dakila sa lahat. Kung sa ngalan mo kami magsama-sama, kumikilos ka sa aming pagsamba, at sa aming pagdaloy pagpapalain ang mga buhay namin, ang mga buhay namin. Pag-ibig ng Diyos ay di nagmamaliw, biyaya niya ay hindi nagwawakas, at ito'y laging bago sa bawat umaga. Ang katapatan mo, O Diyos, dakila sa lahat, dakila sa lahat. I live for Jesus day after day. I live for Jesus who come what may. That sweet Holy Spirit will I obey. I live for Jesus day after day. The loving guidance is better than life. The loving guidance is better than life. My lips shall praise thee, that's will I bless thee. The loving guidance is better than life. I'll lift my hands up unto thy name. I'll lift my hands up unto thy name. My lips shall praise thee, that's will I bless thee. Lift my hands up unto thy name. I live for Jesus day after day. I live for Jesus who come what may. That sweet Holy Spirit will I obey. I live for Jesus day after day. The loving guidance is better than life. The loving guidance is better than life. My lips shall praise thee, that's will I bless thee. The loving guidance is better than life. I'll lift my hands up unto thy name. I'll lift my hands up unto thy name.
My lips shall praise thee, that's will I'm blessed thee. Lift my hands up unto thy name. I live for those Jesus, day after day. I live for those Jesus who come what may. That sweet Holy Spirit will I obey. I live for those Jesus day after day. Jesus, the joy of living is everything to me. I will do as He commands me, and the world is all gone. He's the joy of living, He's everything to me. Jesus, the joy of living, is everything to me. Oh, Jesus, the joy of living, He's everything to me. I'll do as He commands me, and the world is all gone. He is the joy of living, He's everything to me. Oh, Jesus, the joy of living, He's everything to me. Oh, Jesus, the joy of living, He's everything to me. I will do as He commands me, and the world's all gone. He is the joy of living, He's everything to me. Jesus, the joy of living, He's everything to me. Jesus is the joy of living, He's everything to me. I will do as He commands me, and the world's all gone. He is the joy of living, He's everything to me. Jesus, the joy of living, He's everything to me. I'll just keep trusting my Lord as I walk alone. I'll just keep trusting my Lord, forgiving song. The storm louder against the sky over the heavenly realm. I'll just keep trusting my Lord, He would never fail. My Lord, as I walk alone, I'll just keep trusting my Lord, forgiving song. The storm louder against the sky over the heavenly ground. I'll just keep trusting my Lord, He would never fail. And it's a faithful friend, such a faithful friend. I can count on Him to the very end. The storm louder against the sky, over the heavenly ground. I'll just keep trusting my Lord, He would never fail. I'll just keep trusting my Lord as I walk alone. I'll just keep trusting my Lord, forgiving song. The storm louder against the sky, over the heavenly realm.
I'll just keep trusting my Lord. He will never fail. And it's the people man, that's the people man. I can count on Him to the very end. The storm louder and the sky, but the heavenly ground. I'll just keep thirsting my heart. He will never fail. Kay Kristo'y mananalig sa habang panahon. Kay Kristo'y mananalig kahit kailan, kahit bumagyo man, magdilim ang kalangitan. Kay Kristo'y mananalig, di magbabago. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus, love Him more and more. Jesus save against me, it is the one living for. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, love Him more and more. Jesus save against me, it is the one living for. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, love Him more and more. Jesus save against me, it is the one living for. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Walking with Jesus, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Walking in the sunlight, walking in the shadow, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Walking with Jesus, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Walking in the sunlight, walking in the shadow, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Once I was lost and sin, He had a big sweet end to save my very soul. I don't have time, but Jesus came to me. In by His grace I pray. Oh, now it's different. Oh, so different now. Once I was lost and sin, He had been sweet and saved my very soul. And all that time, but Jesus came to me. And by His grace I pray. Oh, now it's different. Oh, so different now. It's different now. Since my soul, it's different now. By His blood I'm whole. Satan and the be, but Jesus rescued me.
Oh, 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 now it's different. Oh, oh, so different now. I went to the church one day, heard him sing and bring. The preacher grimly preached the gospel good. Ooh, he said he must repent. Down the lands of him. Oh, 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 now he's different. Oh, so different now. It's different now. Then save my soul. It's different now. By His blood I'm whole. Said and never be. Oh, oh, but Jesus rescued me. Oh, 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 now it's different. Oh, oh, so different now. You lay your hand, my Lord, hold the rain. Lay your one in the foreheads on the prairie. Lord, you do for the fountain, the rains and the mountain. But Lord, keep your mighty hand on me. If that's the clouds and made the rain, from the rain you made us see, from the sea formed the cloud. Give us a life abundantly. You have the earth in the sky in your command, Lord. Oh, please keep your precious hand on me. You dance the clouds, made the rain. From the rain you made us see, from the sea formed the clouds. To give us life abundantly. You have the earth and the sky in your command, Lord. Oh, please keep your precious hand on me. You lay your hand, my Lord, on the rain. Lay your one in the forehead on the prairie. Lord, you good for the valley, the rains and the mountain. My Lord, keep your mighty hand on me. You dance the clouds, made the rain. From the rain you made us see, from the sea formed the cloud. Give us life abundantly. You have the earth and the sky in your command, Lord. Oh, please keep your precious hand on me. Holy, holy is your name, Almighty God in me. Your good things shows from ages past. Now He touches me. Oh, Jesus, there's Jesus, the promise to God who's be born. Jesus, there's Jesus, the promise to God to be. There's happiness within my soul, for God has chosen me. Be part of His master plan, who knows this will be. Jesus, there's Jesus, the promise of God who's be born. Jesus, there's Jesus, the promise of God to be. Holy, holy is your name, Almighty God in me. Your good things shows from ages past, and now that shows me. Oh, Jesus, there's Jesus,
the promise of God whose people. Jesus, there's Jesus, who promised again to me. I don't ask you, Lord, to lighten up my burden. I don't mind the price and hurt that I go through. The end up I want you, and I am ready. Just a little spot in heaven close to you. I don't ask you, Lord, to lighten up my burden. I don't mind the price and hurt that I go through. At the end up I want you, and I am ready. Just a little spot in heaven close to you. Oh, precious Lord, you've been that on past the bar. Oh, there must be others where you and I, but you can, Lord, this what the hell you do. Ooh, save a little spot in heaven close to you. At the altar long ago, I got acquainted. And as time goes by, the love in my heart grows. If he's asking demons, Lord, to play saving, with just a little spot in heaven close to you. Oh, precious Lord, you've been that on past the bar. Oh, there must be others where you and I, but if you can, Lord, this what the hell you do. Ooh, save a little spot in heaven close to you. Oh, precious Lord, you've been that on past the bar. Oh, there must be others where you and I, but if you can, Lord, this what the hell you do. Ooh, save a little spot in heaven close to you. As for me, I will behold your face and right instance. I will be satisfied with no big lighter. I want to be just like you, my Lord. As for me, to behold thy face. As for me, I will behold the face and right instance. I will be satisfied with no big lighter. I want to be just like you, my Lord. As for me, to behold thy face. As for me, I will behold the face and right instance. I will be satisfied with no big lighter. I want to be just like you, my Lord. As for me, to behold thy face. Dakilang Diyos, hinansa, mag-away o pagmasdan. Paggising ko sa kaulit piling, ang nais ko ang magtulad sa'yo, sa'yo, Diyos. Sa kabanalan mo,
All on the low ones baby fell. All on the low ones day. All on the low ones baby fell. Why we all kiss. All on the low ones baby fell. All on the low ones day. All on the low ones baby fell. Why we all. And if you wanna be great, king and skin down. Learn to be that servant of all. And if you wanna be great, king and skin down. Learn to be that servant of all. Learn to be that servant of all. Learn to be that servant of all. And if you wanna be great, king and skin down. Learn to be that servant of all. If you wanna be great, king and skin down. Learn to be that servant of all. Learn to be that servant of all. Learn to be that servant of all. And to the old Lord, who will leave all my soul. And to the old Lord, who will leave all my soul. Yes, oh my God, I trust in thee. Let me not be ashamed, him strive over me. Yeah, let none that way hold thee be shame. Yeah, let none that way hold thee be shame. Yes, oh my God, I trust in thee. Let me not be ashamed, and him strive over me. Show me thy ways so long. Teach me thy paths, thy path so long. Yes, oh my God, I trust in thee. Let me not be ashamed, and strive over me. Remember now that since of my youth. Remember now that since of my youth. Yes, oh my God, I trust in thee. Let me not be ashamed, and strive over me. And to the old Lord, who will leave on my soul. And to the old Lord, who will leave on my soul. Yes, oh my God, I trust in thee. Let me not be ashamed, and strive over me. Oh, great is the Lord, and His greatly to be praised. In the city of Bergen, in the mountain of His holiness, beautiful situation, the joy you gather her. He's on the side of the northern sea. Oh, the great King, He's on the side of the northern sea. Oh, the great King,
For great is the Lord, and is greatly to be praised. In the city of Bergen, in the mountain of His holiness, beautiful situation, the joy He gathered is no side of the golden sea. For the great King is no side of the northern sea. For the great King, great is the Lord, and is greatly to be praised. In the city of Bergen, in the mountain of His holiness, beautiful situation, the joy of Yahuwah is no side of the golden sea. For the great King is no side of the golden sea. For the great King, blessed be the Lord God, the God of Israel. Blessed be the Lord God, the God of Israel. Only doing wonders then, only doing wonders then. And blessed be His glorious name forever. And let the whole world be filled with His glory. Amen, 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 and amen. Blessed be the Lord God, the God of Israel. Blessed be the Lord God, the God of Israel. Only do it wonders then, only do it wonders then. And blessed be His glorious name forever. And let the whole world be filled with His glory. Amen, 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 and amen. Give ear to my words, oh Lord. Consider my meditation. Hearken to the voice of my cry. My King and my God, forever to Thee will I pray. My voice shall know Him in the morning. Lord, in the morning, light with my prayer, and to Thee, and will look out. Oh, how I love Thee, how I adore Him. My prayer and my sunshine, my all in all. The great Creator became my Savior, and all can support this melody. Oh, how I love You, how I adore Him. My prayer and my sunshine, my all in all. The great Creator became my Savior, and all can spoke this melody. The promised glory and believing story. My God and Savior's King, and Jesus His name. Only the angel whose soul and surrender, and man whose soul
Is and I go His Lord hallelujah. Oh, how love you, how I adore Him, my bread, my sunshine, my all in all, the great Creator became my Savior, and who can spoke this will let it be. The promised glory and believing story, my God and Savior's King, and Jesus is there. Only the angel who saw the stranger, and battle so good and I go here. Oh, how I love Him, how I adore Him, my bread, my sunshine, my all in all, the great Creator, He my Savior, and all can spoke this will let me. Created me and thee, oh heart, you can, and bring your and spirit, within me is Lord hallelujah. Created me and thee, oh heart, oh God, and bring your and spirit, within me. Who canst thee not away from thy presence so long, and make not a Holy Spirit from me, restore and to be the joy of salvation, and bring your and spirit within me. Isang pusong dapat ang sa akin ay likhain, pinigin mo isang banggang namin, Lord hallelujah, hallelujah. Isang pusong dapat ang sa akin ay likhain, pinigin mo isang banggang namin, at siyong harapan, pagbuwag mong paansin, Espiritong banal, kung maghariin sa akin, ang galak na tulong, iyong pagliligtasan, ibalik mo ko, gawin mong kapal. Isang pusong papadang sa akin ay likhain, pinigin mo ng banggang namin. Isang pusong papadang sa akin ay likhain, pinigin mo ng banggang namin. At sa iyong harapan, bubuwag kong paansin, Espiritong banal, kung paghariin sa akin, galak na tulong, iyong pangliligtasan, ibalik mo ko, gawin mong kapal. At sa iyong harapan, pagbuwag kong paansin, Espiritong banal, kung paghariin sa akin, ang galak na tulong, iyong pagliligtasan, ibalik mo ko, gawin mong kapal. Oh, sirs, be your God, and oh, my
right behind my Lord, and see if there be something recently leads me in the way, oh Lord, leads me in the way, oh Lord, leads me in the way everlasting, concerns me, oh yeah, and all my heart, right me and all my Lord, and see if there be some way and recently leads me in the way, oh Lord, leads me in the way, oh Lord, leads me in the way everlasting. Pupurihin kita, oh Panginoon, sa iyong kabutihan. Itataas ang iyong marilan, panalong pangalan. Ikaw ang Diyos na nagbibigay ng kalakasan. Ikaw ang Diyos na pumapatubay sa aming buhay. Mapalakpakan kita, o Panginoon, sa iyong kabutihan. Itataas ang iyong marilan, banal mong pangalan. Ikaw ang Diyos na nagbibigay ng kalakasan. Ikaw ang Diyos na pumapatubay sa aming buhay. Aawitan kita, Panginoon, sa iyong kabutihan. Itataas ang iyong marilan, banal mong pangalan. Ikaw ang Diyos na nagbibigay ng kalakasan. Ikaw ang Diyos na pumapatubay sa aming buhay. Sasambahin kita, o Panginoon, sa iyong kabutihan. Itataas ang iyong marilan, banal mong pangalan. Ikaw ang Diyos na nagbibigay ng kalakasan. Ikaw ang Diyos na pumapatubay sa aming buhay. Paglilingkuran kita, o Panginoon, sa iyong kabutihan. Itataas ang iyong marilan, banal mong pangalan. Ikaw ang Diyos na nagbibigay ng kalakasan. Ikaw ang Diyos na pumapatubay sa aming buhay. May bagong buhay sa Panginoon. May bagong buhay at kapayapaan. May bagong buhay, Espiritong Banal. May bagong buhay, purihin ang Diyos, sisambahin. May pagpapala, yes Lord, hallelujah, sa Panginoon. May pagpapala, kapayapaan. May pagpapala sa Espiritong Banal. May pagpapala, purihin ang Diyos, sisambahin. May kaligtasan sa Panginoon. May kaligtasan at kapayapaan. May kaligtasan sa Espiritong Banal. May kaligtasan, purihin ang Diyos, siya'y sambahin. He'll never be out.
from the miry clay. He planted my feet out of that sorry, and it's the reason why I'll sing and shout. For Jesus came down, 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 let it be up, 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 let it be up. When the miry clay, He planted my feet out of that sorry, and it's the reason why I sing and shout. For Jesus came down, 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 let it be up, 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 happy, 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 happy the Lord. Praise God, I'm a Christian, believing His word, I believe in. I want you to know how happy am I. I'm so happy, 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 happy in the Lord. Happy, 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 yes Lord, hallelujah. Happy in the Lord. Praise God, I'm a Christian, believing His word, I believe in. I want you to know how happy am I. I'm so happy, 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 happy in the Lord. I will think, yes, I will think what you want me to think, and I will say, yes, I will say what you want me to say. You must wait, wait, wait on the Lord. You must wait, wait on the Lord. Just be patient, He will answer what you ask. He will tell us what to think, what to say, what to do, where have to go. Lord, I will do, yes, I will do what you want me to do, and I will go, yes, I will go where you want me to go. You must wait, wait, wait on the Lord. You must wait, wait, wait on the Lord. Just be patient, He will answer what you ask. He will tell us what to think, what to say, what to do, wherever to go. Lord, I will do, yes, I will do what you want me to do, and I will be, yes, I will be what you want me to be. You must wait, wait, wait on the Lord. You must wait, wait, wait on the Lord. Just be patient, He will answer what you ask. He will tell us what to think, what to say, what to do, wherever to go. Magagawa natin ang lahat, alang-alang sa Panginoong Jesus. Isang bagay na di magagawa na mag-isa. At kung tayo'y magsama-sama, iwaksi natin ang problema. Isang magandang hinabukasan, sa buhay na walang magagawa natin ang lahat, alang-alang sa Panginoong Jesus. Isang bagay na di magagawa mag-isa. Tayo'y magsama-sama, iwaksi natin ang problema. Isang magandang hinabukasan, sa buhay na walang magagawa natin ang lahat ng bagay
isang bagay di magagawa ng mag-isa. At kung tayo'y magsama-sama, iwaksi natin ang problema. Isang magandang kinabukasan sa buhay na walang hanggan. Di ba ang isa'y buhay? Di ba ang isa'y buhay? Di ba ang isa'y buhay? Nagdarap sa buong kagawang. Di ba ang isa'y buhay? Di ba ang isa'y buhay? Di ba ang isa'y nagdarap sa buong kagawang? Nagdarap sa kamay, nagdarap sa isip, nagdarap sa buong kagawang. Di ba ang isa'y buhay? Di ba isa'y buhay? Ba ang isa'y buhay na darama sa buong kagawang? Di ba ang isa'y buhay? Di ba ang isa'y buhay? Di ba isa'y buhay na darama sa buong kagawang? Nadarama sa kway, nadarama sa isip, nadarama sa buong kagawang. May kakalakad sa aking puso, may kakalakad sa aking puso. Pagmula ng tanggapin si Jesu Cristo, may kakalakad sa aking puso, may kakalakad sa aking puso, may kakalakad sa aking puso. Mula ng tanggapin si Jesu Cristo, may kakalakad sa aking puso. He had to believe that in my heart. He had to believe that in my heart. Since Jesus set me free, he had to believe. He had to believe that in my heart. He had to believe that in my heart. He had to believe that in my heart. Since Jesus set me free, he had to believe. He had to believe that in my heart. Ang aking puso'y may kalakan sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kagalakan ng kahiran sa kamangha-mangha-manghani ang gawa. Siya'y nangakong babalik dito upang tayo kukunin niya darating. Nahiyan sa kalangitan doon sa buhay na walang hanggan. Ang aking puso'y may kagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kagalakan na kahitan sa kamangha-mangha-manghani ang gawa. Siya'y nangakong babalik dito upang tayo kukunin niya darating. Sa kaniya, sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. Si Jesus ay di nagbabago, di nagbabago, di nagbabago. Si Jesus ay di nagbabago, walang man magpakailan pa man. Oh, hallelujah, hallelujah, oh, hallelujah, oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Si Jesus ay tagapagligtas, tagapagligtas, tagapagligtas. Si Jesus ay tagapagligtas, walang man magpakailan pa man. Oh, hallelujah, hallelujah, oh, hallelujah, oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Galak ng Panginoon ay kalakasan, galak ng Panginoon ay kalakasan, galak ng Panginoon ay kalakasan, galak ng Panginoon ay kalakasan. Kung nais may galak, maglingkod ka sa Diyos. Kung nais may galak, maglingkod ka sa Diyos. Kung nais may galak, maglingkod ka sa galak ng Panginoon ay kalakasan. Kung nais may galak, magpuri ka sa Diyos. Kung nais may galak, magpuri ka sa Diyos. Kung nais may galak, magpuri ka sa
Galak ng Panginoon ay kalakasan. Kung nais may galak, magtapat ka sa Diyos. Kung nais may galak, magtapat ka sa Kung nais biglang magtapat ka sa galak ng Panginoon ay kalakasan. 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 Purihin siya. Purihin siya. Purihin ang Panginoon sa lahat ng panahon. Bigay ng kalakasan, purihin siya. Nagbigay ng kalakasan, purihin. Nagbigay ng kalakasan, purihin. Si Jesus nagbigay ng kagalakan, purihin siya. Nagbigay ng kagalakan, purihin siya. Nagbigay ng kagalakan siya. Si Jesus nagbigay ng kagalingan, purihin siya. Nagbigay ng kagalingan, purihin siya. Nagbigay ng kagalingan, purihin siya. Si Jesus na ibong lumilipat ay nagpupuri. Bulaklak sa barangay nagpupuri. Ang halong sa dagat ay nagpupuri. Ikaw ako tayong lahat ay magpuri. Purihin siya. Purihin siya. Purihin ang Panginoon sa lahat ng panahon. We come to glorify His name. And to glorify His name. We come to glorify. We come to Lord. We come to glorify His name. We come to praise Him and to praise. We come to praise our coming King. We come to praise Him and to praise. We come to praise our coming King. Oh, glory, hallelujah, is the coming King. For Jesus Christ, the King of Kings. Glory, hallelujah, the coming King. For Jesus Christ, the Lord. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have this victory. In the name of Jesus, in the name, the demons will have to play far away. In the mighty name of Jesus, tell me who can stand before. In the mighty name of Jesus, we have the victory. Oh, victory is victory. Hallelujah, I'm free. Just give me victory. Glory, glory, hallelujah. He's all and I'm for me. Oh, victory, victory. Hallelujah, I'm free. Just give me victory. Glory, glory, hallelujah. Yes, all and I'm for me. Well, I'm so glad I belong to Jesus. I'm so glad I belong to Jesus. Well, I'm so glad I belong to Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, even praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, even praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. It's the Holy Ghost, the balance, keeping me alive. Keeping me alive, keeping. Let's the Holy Ghost, the balance, keeping me alive. Jesus, keeping me alive. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. His song over me. Bumping sad, bumping sad, bumping. His song over me. Oh, bumping sad. Jesus, bumping sad. Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is sweet and deep, bless His holy name. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is sweet and bless His holy name. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is sweet and deep, bless His soul. Bless His holy name. Praise God, at sa oras na may mahal, tayo magpalapak sa ating malapay sa praise God. Sa oras na tuloy-tuloy na sa pagkawain may mahal, tayo po yung manalangin sa ating pinakamalapay sa pangsamahan, padubayin tayo ating pinakamalapay sa praise God. Darin ang matamis sa presensya ay ating madaman praise God. Magkasaya naman nilangin, takin ang pagpalaman ng mga Diyos mo praise sa lahat pinakamalapay Jesus. Kapag nagpupuri na papasalamat, halya sa unang yugto. Himbalaway mo sa iyong awitin, na rin sinama mo kami sa pagpupuri, hanggang ng kagalakan. Salamat malapay sa mga pagdating ng mga kapatiran. Nariyan sa malahating pagdating nila, maring salamat po malapay. Narito kami sa iyong malapan ng katipon-tipon, nagpapakumbaba, huminang habag, kapaturan sa pagkulang pagkakamali. Sa mo kami nangasumpuan ng bawat sa amin na kulang nagkasala, patawarin mo kami malapay Jesus. Hugasan mo kami ng dugo, magos sa krus ng Kalbaryo. Minsan pa, didalang mo sa pangkalatang panalangin, kagalang-galang bangin sa pastor. Nariyan halihan lahat po ng mga kapatiran po namin, nariyan pa, lakbay patong si Balgawain at nasariyan pagkaingatan po sila malapay sa panong kumiiningatan pinarating malahati si Balgawain at sama-sama po sinasaway lahat ang uri gawa na kaaway hadlang sa pagdalo ng mga kapatiran na sa hadlang sa pagdaman ng patupid sa malpresya sa unat pangkalat ng pagkalalangin pong galang-galang evangelista Pastor Willie Salame Abenyo Kasaut in Jesus name. Hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord. Praise kasang maras namin mahal, ibinibigay pong pagkakataon sa ating beloved Lord and Preacher and praise ng pag-awit na hallelujah. Praise the Lord. Bless you, everybody dyan. Palakpakan muna natin ating malapangin maminamahal. Everybody shout, praise the Lord. Purihin natin malapangin noon habang tayo po ay patuloy na magpuri. Umawit ng papuring awit upang ibigay natin ang ating pagsamba sa ating Diyos na buhay. The Lord is good. The Lord is good. Blessed is the man who put his trust in Him. The Lord is good. The Lord is good. Test and say that the Lord is good. The Lord is good. The Lord is good. Blessed is the man who put his trust in Him. The Lord is good. The Lord is good. Test and say that the Lord is good. Humble yourself in the sight of the Lord. Humble yourself in the sight of the Lord. Higher and higher, and He shall lift you up. Humble yourself in the sight of the Lord. Humble yourself in the sight of the Lord. Higher and higher, and He shall lift you up.
Lord, listen to your children praying. The Lord, send your spirit in this place. The Lord, listen to your children pray. Send us love, send us power, send us grace. The Lord, listen to your children pray. The Lord, send your spirit in this place. The Lord, listen to your children pray. Send us love, send us power, send us grace. I just came to praise the Lord. I just came to praise the Lord. I just came to praise His holy name. I just came to praise the Lord. He came into my life one very special day. He came into my heart to show me a better way. He said He will never depart, and this is what I say. I just came to praise the Lord. I just came to thank the Lord. I just came to thank the Lord. I just came to thank His holy name. I just came to thank the Lord. He came into my life one very special day. He came into my heart and showed me a better way. He said He will never depart, and this is what I say. I just came to praise the Lord. I just came to love, yes Lord, glory, the Lord. Hallelujah, hallelujah. I just came to love the Lord. I just came to love His holy name. I just came to love the Lord. He came into my life one very special day. He came into my heart and showed me a better way. He said He will never depart, and this is what I say. I just came to love the Lord. I just came to thank the Lord. Amen, glory. I just came to thank the Lord. I just came to thank His holy name.
I just came to thank the Lord. He came into my life one very special day. He came into my heart and showed me a better way. He said he will never depart, and this is what I say. I just came to thank the Lord. Nagsimula ang aking buhay, magbuhat na siya ay matagpuan. Si Jesus ang siyang kaligtasan, nilimot ang aking kasalanan. Ang puso ko'y ginising niya sa tamis ng Kanyang presensya. Nagkaroon ng bagong pag-asa. Nalimot ang mga problema. Sa piling niya ay mayroong buhay. Sa piling niya, nag-isa. Ang langit ay nadarama kapag Jesus kapiling ka. Sa piling niya ay mayroong buhay. Sa piling niya ay di ako nag-isa. Ang langit ay nadarama kapag Jesus kapiling. Nagsimula ang aking buhay, magbuhat na siya ay matagpuan. Si Jesus ang siyang kaligtasan, nilinis ang aking kasalanan. Ang puso ko ginising niya sa tamis ng Kanyang presensya. Nagkaroon ng bagong pag-asa. Nilimot ang mga problema. Sa piling niya ay mayroong buhay. Sa piling niya ay di ako nag-isa. Ang langit ay nadarama kapag Jesus kapiling ka. Sa piling niya ay mayroong buhay. Sa piling niya ay di ako nag-isa. Ang langit ay nadarama
kapag Jesus kapiling ka. Handa ka na bang humarap sa Diyos na nagdulot sa iyo ng buhay sa mundong ito? Handa ka na ba? Huwag hintayin ang bukas kung wala nang pag-asa. Ngayon ang pagkakataon, huwag mong sayangin ang panahon. Naghihintay siya kay Jesus ay may katiyakan kung ano ang kasasapitan sa buhay na darating. Ngayon ang pagkakataon, isuko ang lahat sa Kanya. Ang puso mo at kaluluwa, handa ka na ba kay Jesus ay may katiyakan? Amen, glory, hallelujah. Kung ano ang kasasapitan sa buhay na darating. Ngayon ang pagkakataon, isugo mo ang lahat, ang puso mo at kaluluwa. Handa ka na ba? Ikaw, ilaw ko sa dilim, ikaw ang gabay ko sa gabi, ikaw ang pag-asa sa buhay ko. Ikaw, Panginoong Jesus, ikaw ang nagbibigay saya sa bawat sandali ng buhay ko. Sa'yo ko lamang nakamtan pag-ibig na walang hanggan. At kung ano kaya ang buhay ko, ano kaya ang kinabukasan ko, ngunit salamat sa iyo dahil sa pag-ibig mo
ay akin ang nahaharap ang kinabukasan darating. Ikaw ang bago sa buhay ko, ikaw ang kahulugan ng awit ko, ikaw ang lahat sa buhay ko. Ikaw, Panginoong Jesus. At kung wala ka, ano kaya ako ngayon? Ano kaya ang kinabukasan ko? Ngunit salamat sa iyo. Dahil sa pag-ibig mo, ay akin ang mahaharap ang kinabukasan darating. At kung wala ka, ano kaya ako ngayon? Ano kaya ang kinabukasan ko? Ngunit salamat sa iyo. Dahil sa pag-ibig mo, ay akin ang mahaharap ang kinabukasan darating. Hindi ako ngayon nag-isa, ang Diyos na may kasama na. Pag-ibig mong tunay magpakailanpaman, buhat ng tayo'y ginawang kapiling niya. Hindi ako ngayon nag-iisa, ang Diyos na may kapal kasama na. Pag-ibig mong tunay magpakailanpaman, buhat ng tayo'y ginawang kapiling niya. Sa sandaling ako'y nag-iisa, ibig ko na sana ang makapiling ka. Ko'y anong sigla, buhat ng tayo'y ginawang kapiling niya. Hindi ako ngayon nag-iisa. Amen. Hallelujah. Ang Diyos na may kapal kasama niya. Pag-ibig niyang tunay magpakailanpaman, buhat ng tayo'y ginawang kapiling niya. Ang buhay ko nooy kasamaan, ibig ko na sanang ako ay magbago, magbuhat ng aking matagpuan. Pag-ibig ni Jesus, tunay na walang hanggan. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hindi ako ngayon nag-isa. Hallelujah. Ang Diyos kapiling niya.
magpakailan paman. Buhat ng tayo'y ginawang kapiling niya. Hindi ako ngayon nag-iisa. Ang Diyos na may kapal kasama na. Pag-ibig niyang tunay magpakailan paman. Buhat ng tayo'y ginawang kapiling niya. Hiram sa Diyos ang aking buhay. Ikaw at ako, tanging handog lamang. Di ko ninais na ako'y isilang. Ngunit salamat dahil may buhay. Ligaya ko nang ako'y isilang. Pagkatao ay mayroong dangal. Sinong may pag-ibig, sinong nagmamahal, kundi ang tao. Diyos ang pinagmulan, kundi ako umibig, kundi binigyan halaga. Ang buhay ko'y handog. Ang buhay ko'y hiram sa Diyos, kundi ako umibig. Sino ako? Hiram sa Diyos at aking buhay. Ikaw at ako, tanging handog lamang. Di ko ninais na ako'y isilang. Ngunit salamat dahil may buhay. Hallelujah. Ligaya ko nang ako'y isilang. Pagkatao ay mayroong dangal.
Sinong may pag-ibig, sinong nagmamahal, kundi ang tao. Diyos ang pinagmulan, kundi ako umibig, kung di ko man binigyan halaga, ang buhay ko'y handog. Ang buhay ay hiram sa Diyos, kung di ako nagmamahal. Sino ako? Ligaya ko nang ako'y isila. Hallelujah, hallelujah. Pagkatao ay mayroong dangal, sinong may pag-ibig, sinong nagmamahal, kundi ang tao. Diyos ang pinagmulan, kundi ako umibig, kung di ko man binigyan halaga, ang buhay ko'y handog. Ang buhay ko'y hiram sa Diyos, kung di ako nagmamahal. Sino ako? Ang munting bulaklakan ay hindi nag-alala, hangin man sila'y hipan, kahit na umuulan pa, maginaw o mabasa man, araw ay sisikat din, at mundo'y ngingitian ng naniyang angkin. Sa buhay ko, kapag may kahirapan, suliraning sakit man dumalaw, tanggapin at harapin mo. Oh, oh. Diyos ang tutulong sa'yo sa buhay mo, kapag may kahirapan, suliranin, masakit pag dumalaw, tanggapin at harapin mo.
Diyos ang tutulong sa iyo. Pag kumakapal ang ulan at bagyo'y dumarating, bulaklak ay pagmasdan, hampasin man ng hangin, di sila nababagabag. Lihim ay aking alam, pag ulay di pumatak, paglagoy di mababalam sa buhay mo. Kapag may kahirapan, suliranin, dumating at dumalaw, tanggapin at harapin mo. Diyos ang tutulong sa iyo sa buhay mo. Kapag may kahirapan, suliranin, dumating at dumalaw, tanggapin at harapin mo. Diyos ang tutulong sa iyo. Sino ka man, at kung ang mo walang mayroon isang dakila na magmamahal sa iyo ng lubusan. Maging sino ka man, at kung iniisip mo wala sa iyong nagmamahal, mayroong isang dakila na magmamahal sa iyo ng lubusan. Ayaw kong tuluyan lumayo kay Jesus na pinagtangan kong lubos. Kaya't asahan mo ako'y maglilingkod habang ako'y nabubuhay sa mundo. Dahil sa pag-ibig niya, hallelujah, hallelujah, binigyan ako ng halaga. Kahit basahan lamang, pinulot niya ako ng lubusan. Ayaw kong tuluyan lumayo kay Jesus na pinagkakautangan kong lubos. Kaya't asahan mo ako'y maglilingkod habang ako'y nabubuhay sa mundo. Ayaw kong lumayo kay Jesus na pinagkakautangan kong lubos. Kaya't asahan mo ako'y maglilingkod habang ako'y
nabubuhay sa mundo. To worship you, we give our love. To you, our morning star. Only you will shine forever, always in our heart. To praise you, Lord, for we knew each promise that you made. It's an everlasting bond you will not break. Oh, long ago, you became for me a shelter from the storm. I remember, Lord, how hard it was for me to come back home. Jesus, when it's bread I take, I can truly say how much I love you, through the good and the bad, the happy and the sad. We will survive, you and I, much more than a friend, you and me till the end. Worship you, we give our love. To you, our morning star. Only you will shine forever, always in our heart. To praise you, Lord, for we knew each promise that you made. It's an everlasting bond you will not break. Oh, long ago, hallelujah, you became for me a shelter from the storm. I remember, Lord, how hard it was for me to come back home. Oh, Jesus, weighted spread I take, I can truly say how much I love you, through the good and the bad, the happy and the sad. We will survive, you and I, much more than a friend, you with me till the end. I worship you, my Lord, I worship you. Oh, the reason I live is to worship you. Yes, we worship you, my dearest Jesus. I worship you, my God. I worship you. Woo. The reason I live is to worship you. When I look into your holiness, when I guess into your loveliness, when all things that surrounds me become shadows in the light of you. When I found the joy of reaching your heart, when my well becomes enthroned in your love, when all things that surrounds me become shadows
in the light of you. Hallelujah. I worship you, my Lord. I worship you. Ooh. The reason I live is to worship you. Yes, we worship you, my dearest Jesus. I worship you, my God. I worship you. The reason I live is to worship you, 'cause you're my Lord. You're my prophet, priest, and king, and all praise down at your feet I bring. Oh, take my life, take my whole life through. I surrender all my desire to you. Take my life, take my whole life through. I surrender all my desire to you. I worship you, my Lord. I worship you. Ooh. The reason I live is to worship you. Yes, we worship you, my dearest Jesus. I worship you, my God. I worship you. Ooh. The reason I live is to worship you. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with dearest Jesus, I love you more and more. Oh, dearest Jesus saves and keeps me, for it's the one whom I'm living for. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with dearest Jesus, I love you more and more. Oh, Jesus saves and keeps me, for it's the one whom I'm living for. Every day with Jesus is sweeter than the day before. So here I am again, willing to be opened up and broken like a flower in the rain. Tell me, what am I to do to die and then be raised to reach beyond the pain like a flower in the rain? So here I am again, willing to be opened up and broken like a flower in the rain. Tell me, what am I to do to die and then be raised to reach beyond the pain like a flower in the rain? Whatever happens,
to the Bible we once knew? Is it being overlooked like an ant in the zoo? Oh, so many pamphlet paperback carried him home into our Christian sack. A dusty Bible, the coffee table, it might as well be Christian Bible. We've got to get back to the Bible. We've got to get back to the Bible. We've got to get back, or we'll never to be running the wrong direction. We've got to get back to the Bible. Biographies of preachers, how to be born, to live or die. 7 steps to the Holy Spirit. It's easy if you try. Where many books are seasoned with scriptures. One thing I'd never heard is a pamphlet, a bio, or a paperback mentioning God's word. We've got to get back to the Bible. We've got to get back to the Bible. We've got to get back, or we'll never go running in the wrong direction. We've got to get back to the Bible. And if you say, you see this mountain, be thou removed, be thou removed. And if they cast into the sea, it will obey you. And if you have a faith like a mustard seed, you've got the faith, and the faith you need. Walk along with the King. You can do anything you do if you have a faith of a little child. Behold, I give you power to tread upon the serpents and scorpions, over all the power the enemy, and nothing shall by any means hurt you. Never, never, never save you, for though I am with you forever, forever and ever. And if you say, you see this mountain, be thou removed, be thou removed. And if they cast into the sea, it will obey you. And if you have a faith like a mustard seed, you've got the faith, and the faith you need. Walk along with the King. You can do anything you do if you have a faith of a little child. And in my name shall demons flee. The deaf will hear and the blind will see. You shall speak with the tongues of angels, and from your mouth I shall bring prophecy. You shall be like a water tree. Power of God shall be in your ministry. Will draw all men to me. And if you say, you see this mountain, be thou removed, be thou removed. And if they cast into the sea, it will obey you. And if you have faith like a mustard seed, you've got the faith, and the faith you need. Walk along with the King. You can do anything you do if you have faith of a little child. You've got the power to save me, and save me and love me so much. When I'm learning to live with the promise you give, Lord, you build me up. Show me the right direction. For me, I won't do. Never real, I know that you've got the power to save me. Going down for the last time. That's how you found me. Yet your love surrounds me. I was going down for the last time. Then you came, calling my name. You've got the power to save me, and save me and love me so much. When I'm learning to live with the promise you give, Lord, you bailed me out. Show me the right direction. If not for me, I won't do. 'Cause you've never real, I know that you've got the power to save me. Making up for the last time.
loving me feeling. You give me the reason for waking up in the morning when you came, calling my name. You've got the power to save me and love me so much. And I'm learning to live with the promise you give. Lord, you build me up. Show me the right direction. If not for me, I won't do. Cause you've never real. I know that you've got the power to save me. You've got the power to save me and love me so much. When I'm learning to live with the promise you give, Lord, you build me up. Now show me the right direction. If not for me, I won't do. Cause you've never real. I know that you've got the power to save me. Jesus, you are so good to us. Oh Jesus, you are so good to us. Oh Jesus, you are so good to us. You've been good. We praise your name. And when I think of all you brought me from, how you win me all the way, give me the strength to hold my faith. I just got to stop and say, my dearest Jesus, you are so good to us. Oh Jesus, you are so good to us. Oh Jesus, you are so good to us. You've been good. We praise your name. Give me the strength to hold my faith through all the trials each day. This be a good place in everything. I give thanks unto thy name. My dearest Jesus, you are so good to us. Oh Jesus, you are so good to us. Oh Jesus, you are so good to us. In good, I praise your name. Oh Jesus, you are so good to us. Oh Jesus, you are so good to us. Oh Jesus, you are so good to us. You've been good. I praise your name. Now I belong to Jesus. Oh Jesus belongs to me. Not for the years of time alone, but for eternity. Oh Jesus, my Lord, will love me forever. From him no power of evil can sever. He gave his life to ransom my soul. Now I belong to him. Now I belong to Jesus. Jesus belongs to me. Not for the years of time alone, but for eternity. Once was lost in sin's degradation, Jesus came down to bring me salvation. This is the day that the Lord has made, that the Lord has made. We will rejoice and be glad in it, and be glad in it. For this is the day that the Lord has made. We will rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made.
bless His holy name. Hallelujah, hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Sabay-sabay nating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord, hallelujah. At ang pinakamataas na papuri, pagsamba at pagdakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At ating pinapabot ang dobling paggalang sa ating parents in the Lord. At we always remember and cherish the blessed teachings, preachings of our dearly beloved Pastor Willis Raja Almeida, and to our beloved Assistant Pastor Lina Kumon Almeida, at isang mapagpalang hapon sa buong beloved Almeida family, beloved Almeida children, at sa ating mga beloved pastoral workers, sa ating beloved elders na ating kasama ngayon, sa pangangasiwa ng ating beloved ordained preacher, beloved Brother Boboy Nir, at maging sa kanyang beloved daughter, Sister Ate Vines. Isang mapagpalang hapon sa bawat isa sa atin at higit sa lahat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord, hallelujah. Purihin ang ating dakilang Diyos. And once again, mga minamahal, nandito tayo muli sa ating Wednesday midweek worship, mga minamahal, at salamat sa ating dakilang Diyos na once again, isa na namang pribilehiyo ang pinagkaloob ng ating dakilang Diyos na tayo ay muling nagkasama-sama upang ating pasalamatan, purihin, sambahin sa Espiritu at katotohanan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord! At tayo mga minamahal ay dadago na po sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo mga minamahal na muli ating pasalamatan, ating iparinig ang mga kagilagilalas na gawa ng ating dakilang Diyos sa ating mga beloved kapatid, na muli ating mapakinggan ang talagang gawa, kapangyarihan ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesucristo. Amen. Praise the Lord. Dahil sinasabi dito mga minamahal, sa aklat ng Jeremiah chapter 30 verse 19, ang sabi dito mga minamahal, at mula sa kanila magmumula ang pagpapasalamat at ang tinig ng nangagsasaya, at aking pararamihin sila, at sila hindi magiging kaunti, akin ding luluwalhatiin sila, at sila hindi magiging maliit. Purihin ang ating dakilang Diyos na ang sabi sa iyo, sa atin magmumula ang pasasalamat, mga minamahal, na talagang sa ating papasalamat. Ang sabi, tayo ay talagang mangagsaya, mayroong kagalakan dahil sa pagliligtas ng ating dakilang Diyos sa ating buhay. Ano yung pagliligtas mga minamahal na sinasabi po dito, na talagang tayo ay iniligtas sa lahat ng ating mga suliranin, sa lahat ng ating mga problema, sa lahat ng ating mga talagang karamdaman na talagang patuloy na talagang nagpahirap sa bawat isa sa atin. Ngunit salamat sa ating dakilang Diyos dahil sa oras na ito ating ipahayag pasalamatan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. At ating pong pinaghahanda mga minamahal, ang mga pinagpalang mga beloved kapatid na magpapasalamat sa ating dakilang Diyos. Ating pong pinaghahanda po ang ating beloved Elder G.R. Serapica, at sundan po siya ng ating beloved Sister Meka Angela de la Cruz, at maghanda din po ang ating beloved Brother Sander de los Santos, at ang panghuli po, atin pong pinaghahanda po ang ating beloved Sister Eileen de la Cruz. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, at ating formal ng buksan mga minamahal ang pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo, at ating tinatawagan at ibinibigyan na po ang buong pagkakataon po sa ating beloved Elder G.R. Serafica, at sundan po siya ng ating beloved Sister Meka Angela de la Cruz. Praise the Lord! Hallelujah! Amen. Praise the Lord. Puri po ang ating dakilang Diyos. God bless you po, mga minamahal. Hallelujah sa ating
Elder Rodney Benitez, mga minamahal, purin po, mga minamahal ang ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal, hallelujah, ngunit bagong lahat, mga minamahal, hallelujah, kung muna nagpapabot ng pinakamataas na pupuri, pagdadakila at pagsamba sa ating pinakamamahal na punis po lamang, hallelujah, doble paggarap, pagrespeto po, mga minamahal, hallelujah, sa mga turo at aral, mga minamahal, sa pangaral, mga minamahal ng ating kagalang-galang mga pastor, Will Sada Almeida, mga minamahal, hallelujah, pagbati rin po, mga minamahal sa ating assistant pastor, Lina C. Almeida, mga minamahal, hallelujah, at pagbati rin po, mga minamahal, hallelujah, sa ating mga, sa Almeida family, mga minamahal, hallelujah, sa ating mga live broadcast viewers, mga minamahal sa ating mga bisita, mga minamahal, hallelujah, sa ating mga bagong manudatihan, mga minamahal sa mga elder, mga minamahal, at sa lahat ng mga manggagawa, mga minamahal, hallelujah, isang mapagpalang hapon na po, maminamahal sa pangalan ng ating dakilang Diyos na buhay. Hallelujah. Purihin po ang ating dakilang Diyos, mga minamahal. Hallelujah. Hindi mo po ko karapat dapat, mga minamahal, sa araw na ito, mga minamahal, upang pasalamatan, mga minamahal ang ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal. Hallelujah. Dahil po, mga minamahal, nung wala pa po ako, mga minamahal, sa paglilingkod na ito, mga minamahal. Hallelujah. Nandyan, mga minamahal, na pagkagulo po, mga minamahal ng aking buhay, mga minamahal, walang kapayapaan, mga minamahal, bilang isang kabataan, mga minamahal. Hallelujah, nandyan mga minamahal, hallelujah. Ako po mga minamahal, hallelujah, ay napapasama mga minamahal sa mga barkada, mga minamahal, hallelujah, hanggang sa napasama mga minamahal sa isang samahan, mga minamahal, hallelujah, sa tawagin fraternity, mga minamahal na dito, mga minamahal, hallelujah, hirap kang pumasok, hirap kang lumabas, mga minamahal sa samahan yan, mga minamahal, hallelujah. Nandyan mga minamahal sa aking pagkikipagbarkada, mga minamahal, hallelujah, nandyan mga minamahal, hallelujah, na napasama rin po ako, mga minamahal, hallelujah, sa isang patayan, mga minamahal, hallelujah, nakapatay po, mga minamahal, ang aking kasama, mga minamahal, apat po kami, mga minamahal na nasangkot, mga minamahal, hallelujah, nandyan mga minamahal, hallelujah, hallelujah, na yung napatay ng aking kasama, mga minamahal, hallelujah, hating gabi na po yan, mga minamahal, mga alauna, alas 2, mga minamahal, kaarawan na po niya, mga minamahal, kahit napakasakit, mga minamahal sa kanilang pamilya, mga minamahal din sa mismong kaarawan niya, mga minamahal, hallelujah, siya po ay napatay, mga minamahal, hallelujah, at nandun pa, mga minamahal, yung umanpun po doon, mga minamahal, sa napatay ng aking kasama, mga minamahal, isang ampun pa ng isang general, mga minamahal, hallelujah, grabe, mga minamahal, hallelujah, nagtago po kami, mga minamahal, kung saan-saan, mga minamahal, hallelujah, nandyan mga minamahal, hallelujah, balitado na mga minamahal na sabi ng mga minamahal ng general, mga minamahal, buhay ang kinuha nila, buhay ang ipapalit, mga minamahal, sabing ganoon sa amin, mga minamahal, hallelujah, nandyan mga minamahal, hallelujah, na gawin na po kami, mga minamahal, sa Manila, mga minamahal, yung aking mga kasama kung saan na pumunta, mga minamahal, grabe po, mga minamahal, hallelujah, napakagulo din, mga minamahal, hallelujah, hanggang sa kinakapag-asawa, mga minamahal, hallelujah, nandyan mga minamahal, hallelujah, napakagulo ng aking tahanan, mga minamahal, hallelujah, nandyan mga minamahal, hallelujah, na yung aking bisyo pa rin, mga minamahal, nandyan, mga minamahal, uminom ako ng alak, mga minamahal, kinaninigarilyo, mga minamahal, hanggang sa ako po, mga minamahal, gumagamit ng marijuana, mga minamahal, hallelujah, nandyan mga minamahal, hallelujah, na sa aking beloved wife, mga minamahal, lagi po kaming nag-aaway, mga minamahal, walang kapayapaan, mga minamahal, hanggang dumating po sa punto, mga minamahal, na pisikalan na po, mga minamahal, nasasaktan ko na po, mga minamahal, hallelujah, ang aking mahal na asawa, mga minamahal, hallelujah, hindi inaasahan din, mga minamahal, hallelujah, isasabit niya ang kanyang liig, mga minamahal, dahil grabe, mga minamahal, kung kami mag-away, mga minamahal, hallelujah, dahil mga minamahal sa aking mga bisyo, mga minamahal, sa aking mga pag-uugali, mga minamahal, hallelujah, subalit salamat sa ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal, hallelujah, hindi pinahintulutan yung mga bagay na yan maging sa pagbanta ng aking buhay, mga minamahal, hallelujah, sa pagbikti ng aking mahal na asawa, mga minamahal, dahil may plano pala, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal, kami pala ay magkakakilala, mga minamahal, sa ministeryong ito, mga minamahal, hallelujah, nandyan, mga minamahal, nung kami nabautismuhan sa tubig, sa pangalan ng ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal, yung walang kapayapaan sa puso't isipan, mga minamahal, hallelujah, hallelujah, nagkaroon po ng kapayapaan, mga minamahal, hallelujah, napakagulo ng buhay, mga minamahal, inayos ng ating dakilang Diyos na buhay yung aking mga Praise the Lord, hallelujah. Hallelujah, yan po'y inalis ng ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal. Pinupuri ko din, pinasasalamatan ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, dahil nung araw, mga minamahal, nung hallelujah, wala pa kami sa paglilingkod na ito, mga minamahal, grabing hirap, mga minamahal.
Hallelujah, ng aking pamumuhay, apat ang aking anak, mga minamahal, hindi sa pagbababa ng aking sarili, mga minamahal, high school graduate lamang ako, mga minamahal, hindi sapat ang aking kinikita, mga minamahal. Subalit, mga minamahal, nung kami baguhan, mga minamahal, narinig namin ng mga minamahal, ng pagbibigay siyang susi ng pagpapala, mga minamahal. Kami sumunod sa bahagi ng pagbibigay, mga minamahal, ibinigay namin ang para sa mahal na Panginoon, mga minamahal. Hallelujah, nandyan mga minamahal, hallelujah, dumating pa nga po sa punto, mga minamahal, na sabi ng aking mahal na asawa, mga minamahal, wala na tayong pambili sa susunod na ating kakainin, mga minamahal. Dahil pagdating ng aking sahod, mga minamahal, itinatabi ko kaagad ang para sa mahal na Panginoon, mga minamahal. Subalit hindi ko yan pinakinggan, mga minamahal. Hallelujah, nandyan, hallelujah, ibinigay ko ang para sa mahal na Panginoon sa bahagi ng pagbibigay. Alam niyo po, mga minamahal, hindi po namin inasahan, mga minamahal. Sunod na pala, mga minamahal, ang pagpapala na dumarating sa aming buhay, mga minamahal, na dati-rati, mga minamahal, ultimo bisikleta, mga minamahal, hindi po ako makabili, mga minamahal, subalit pinagkaluban kami, mga minamahal, ng ating dakilang Diyos ng brand yung tricycle, mga Praise minamahal. the Lord. Purihin ang ating dakilang Diyos, mga minamahal, at hindi lang po yan, mga minamahal. Halil sa patuloy na pagbibigay, mga minamahal, hindi man po kami karapat-dapat, mga minamahal. Halil nandyan, mga minamahal, binigyan pa po kami, mga minamahal, ng negosyo, mga minamahal, ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, sa ganang akin, sabi ko, hindi ko kaya magpatakbo ng ganyang negosyo, mga minamahal, subalit, mga minamahal, hallelujah, tunay, mga minamahal, kapag ikaw ay naglilingkod sa mahal na Panginoon Isus, mga minamahal, mahal na Panginoon ang magbibigay ng karunungan, mga minamahal. Hallelujah, purihin ang ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal, pinapasalamatan ko din, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos, mga minamahal, din nung araw, mga minamahal, nung wala pa po kami sa paglilingkod na ito, mga minamahal, hallelujah, nandyan, mga minamahal, na nagpo-opera ko ng cyst sa kamay, mga minamahal. Hallelujah. At mga minamahal, nung kami nakakilala sa ministeryong ito, mga minamahal, narinig namin, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos, ang siyang ating dakilang manggagamot, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, hallelujah, bilang baguhan, mga minamahal, hallelujah, tinubuan uli ako ng cyst sa aking kamay, mga minamahal. Ini-schedule ko yung pagpapa-opera, mga minamahal, subalit, mga minamahal, hallelujah, ini-schedule ko, mga minamahal, dahil maapektuhan ang aking trabaho, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, sa patuloy na pagdalo, mga minamahal, ng 3 times, mga minamahal, a week, mga minamahal, yung aking cyst, mga minamahal, yung aking tinignan, mga minamahal, tinunaw na pala ng ating dakilang Diyos. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating dakilang Diyos, mga minamahal, magindi po sa, mga minamahal, sa karamdaman ng aking mahal na asawa, mga minamahal, higit 1 taon, mga minamahal, grabe, mga minamahal. Hallelujah, nagkaramdaman, mga minamahal, lamig sa katawan, mga minamahal. Hallelujah, na unti-unting nanghina, mga minamahal, yung kanyang pisikal, mga minamahal. Hallelujah, kapag hinawakan mo ang kanyang daliri, kanyang buong katawan, mga minamahal, sobrang sakit yan, mga minamahal. Hirap bumangon, mga minamahal. Hallelujah, kapag hihiga yan, mga minamahal, ipapahiga uli, mga minamahal, ultimo maligo, hindi na makaligo, mga minamahal. Hallelujah, nandyan, mga minamahal. Hallelujah, na hallelujah, sa kanyang karamdaman, mga minamahal, nanghihina na siya sa pananampalataya niya, mga minamahal. Subalit, mga minamahal, hallelujah, patuloy na pagdalo, mga minamahal, hallelujah, ng 3 times a week, mga minamahal. Hallelujah, ipinaunawa ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, ang totoong pananampalataya, pagtitiwala sa ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal. Hallelujah, dumating pa nga po sa punto, mga minamahal, hallelujah, na sinisisi na po ako, mga minamahal, ng kanyang mga magulang, mga minamahal, may pira naman kayo ba, hindi kayo pagamot ng iyong asawa, mga minamahal. Subalit sabi ng aking mahal na asawa, buhay ang Diyos na aming pinaglilingkuran sa ministeryong ito. Amen. Praise the Lord. Alam niyo po, mga minamahal, hallelujah, dumaan yung buwan, mga minamahal. Hallelujah, dahil ang kanyang karamdaman mahigit 1 taon, mga minamahal. Hallelujah, dumating sa punto, mga minamahal, hallelujah, na nandyan, mga minamahal, pinanghawakan namin na bahala ang mahal na Panginoong Isus sa kanyang karamdaman, mga minamahal. Hallelujah, dumating po yung time, mga minamahal, hallelujah, hindi namin namalayan. Unti-unti na palang pinalalakas ang aking mahal na asawa ng ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal. Hallelujah, nandiyan, mga minamahal, nung kami namasyal sa kanyang bilabad nanay, mga minamahal, saan ka nagpagamot? Sabi ng kanyang bilabad nanay, mga minamahal, subalit sabi ng aking mahal na asawa, ang Diyos ang nagpagaling sa akin, mga minamahal. Praise the Lord. Amen. Ang ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal. Hallelujah, kaya salamat po sa ating dakilang Diyos, mga sa lahat ng mga pagpapala, mula po sa pagpapala, physical, financial, hallelujah, lalo higit sa pagpalang spiritual, mga minamahal, kahit ang lahat ng kapurihan, pagdadakila at pagsamba ay sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Amen. Amen. Praise the Lord. Sabay-sabay po natin palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Lahat ay magsabi na praise the Lord.
Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. God bless po sa ating beloved Elder G.R. Serafica sa kanyang buhay at pinagpalang patotoo at salamat sa ating dakilang Diyos bagkat tunay na talagang sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lamang natin matatagpuan ang kapayapaan, mga minamahal, at mayroon tayong kapayapaan, mga minamahal, sumunod sa kalooban ng ating dakilang Diyos at talagang tayo ay talagang nabuhay, mamuhay sa katwiran ng ating dakilang Diyos. Blessings will follow. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at tayo ay magpatuloy na po mga minamahal sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo. Ating ibinibigay na po ang buong pagkakataon po sa ating beloved Sister Micah Angela de la Cruz at sundan ng ating beloved brother Sander de los Santos. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Ang pinakamataas po na pagpupuri, pagluwalhati ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po Amen. lamang. Praise the Lord. Ako po ay nagpapaabot ng dobleng paggalang sa ating mga minamahal na magulang na ngayon po ay kapiling na ng ating mahal na Panginoong Hesus. Gayon din po, pagbati din po sa kanilang mga beloved children, sa inyo pong lahat, mga beloved kapatiran. Praise the Lord po. Magandang tanghali po. Hallelujah. Ako po'y nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil muli po akong binigyan ng pagkakataon na maipahayag ang lahat ng kabutihan ginawa ng mahal na Panginoon sa aking buhay. Praise the Lord. Hallelujah. At muli nga pong ibinalik dito sa ating banal na gawain. Isa po ako sa talagang pinagpala ng mahal na Panginoon dahil simula ng pagkabata ako po talaga ay dito na lumaki na at nakakakilala sa ating mahal na Panginoon. Gayon pa man mga minamahal, talagang bagamat dito na ako lumaki, nandyan din po dumating sa akin ng panlalamig kung saan po nandyan naranasan ko ang mga sintomas ng depression, talaga pong hindi po madali. Pero sa unang dalangin ng ating beloved pastor, Wildy Estrada Almeda, sa kahabagan ng mahal na Panginoon, yan pong depression na yan talagang inalis ng mahal na Panginoon yan. Praise the Lord. Hallelujah. At unti-unti pong ibinalik sa akin ng mahal na Panginoon ng unang pag-ibig ko sa Kanya. Hallelujah. Praise the Lord. At dahil nga rin po doon, talagang naapektuhan po yung pag-aaral ko noon, kung saan graduating po ako ng college, nandiyan na may ilang subjects ako na talagang babagsak na po. Sa kabutihan din ng mahal na Panginoon, lahat po yan talagang ipinasa ng mahal na Panginoon. Hallelujah. At sa madaling sabi po, ang inyong abang lingkod po ay nakagraduate on time at talagang nandyan yung pagpapala ng mahal na Panginoon na dahil simula po nung ako'y makagraduate, talaga simula po nung ako'y magkatrabaho, nandiyan ang pagpapalang increase ng mahal na Panginoon every year. Hallelujah, praise the Lord. At nandiyan din po ang talagang pag-iingat ng mahal na Panginoon at kung saan po napakaraming hindi po natin maiwasan na nandiyan yung aksidente sa kalsada, pero talagang nandyan ang pag-iingat ng mahal na Panginoon at talagang isa sa mga pinaghimalaan talaga ng mahal na Panginoon ay nung ako po ay pauwi noon sa aking mula sa trabaho. Nung time po na yon, hating gabi na at doon po talaga sa dako ng Manila, dyan po sa EDSA, pagkahating gabi na o basta sa gabi po, talagang maluwag na po yung daanan at yung mga sasakyan, mabilis na po talaga ang mga takbo nila. Pero yung pong nasakyan kong bus, nung time na yon, pauwi po ako, yung takbo po talaga nung bus na yon ay napakabilis. At talagang kung hindi po natin, wala ang mahal na Panginoon, talagang yung
kung walang pag-iingat, nandyan po mga minamahal, mararanasan po natin yung aksidente. Pero napakabuti ng mahal na Panginoon dahil nung time po na yon, dahil may isa pong pasahero na dapat bababa na hindi po siya nakababa dahil yung bus po na sinasakyan namin ay nawalan na po pala ng preno. Hallelujah. At nandyan mga minamahal yung mga kapwa ko pasahero, nandyan talagang nararamdaman ko yung panic, naririnig ko, may mga sumisigaw na rin, kinakabahan, at ang inyong abang lingkod bilang tao, talagang nakaramdam din po ako ng kaba, ng takot, hallelujah. At naalala ko ang turo ng ating beloved pastor na sa oras ng kagipitan, tumawag sa mahal na Panginoong Jesus, hallelujah. At talaga pong nung time po na yon, ako po ay nanalangin sa mahal na Panginoon, nagsumamo, hallelujah, talagang paulit-ulit ko rin pong binanggit ang hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord. At talaga sa kahabagan ng mahal na Panginoon, lahat bigla na lang po, wala pa po yung ilang minuto talagang yung bus po na yan, dahan-dahan po yung tumigil at maluwalhati po kaming naibaba nung time po na yon, praise the Lord, hallelujah. Nandyan din po mga minamahal, nasubukan na rin po namin ng ma-food poisoning, kung saan po nung dati yung aking pong beloved papa ay nakabili po siya ng isda sa murang halaga na hindi po namin naisip na yung isda po na yon hindi na po pala maganda yung estado nun. So nangyari po, nakain po namin yun na talaga po nandyan na naramdaman po namin para pong nag-iinit po yung pakiramdam namin, namumula po yung mga balat namin at talagang may pagkahilo na rin po nung time na yon. Pero muli po sa turo ng ating mahal na pastor, andyan na nalangin po kami sa mahal na Panginoon. Unang dalangin ng ating beloved pastor, talagang yung food poisoning po na yan, wala pong nagawa yan sa amin. Pinag-ingatan kami ng mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Ganun din po, nung minsan ako rin po ay papunta pa lang din po sa gawain ng overnight. Nag-aayos po ako noon dahil pagkatapos po ng aking trabaho noon, nag-ayos po ako. Talaga pong nasa kusina po ako. Parang may nag-udyok lang din po sa akin na pumunta po sa kusina dahil nag-aayos po ako ng gamit noon. At sakto po nung pagpunta ko sa kusina, yung initan po namin ng tubig na nakasaksak, hindi po namin napansin na tumulo po pala yung tubig, umapaw po yung tubig noon. Kaya saktong-sakto po, pagpasok ko po sa kusina, nung time na yon, talagang nagliyab po yung initan ng tubig, nagliyab po, napakalaking apoy. At sa gulat ko po, wala po akong ibang nabanggit, kundi hallelujah, yun lamang po. Dahil sa gulat ko nga po. Pero nung time din po na nabanggit ko yun, talagang kahabagan ng mahal na Panginoon, yung apoy po na yun, instant po nawala rin po yung apoy na yun. Praise the Lord. Amen. At nandyan nga rin po mga minamahal, yung isa ko pong pamangkin nung nakaraan lamang po, dinapuan din po siya ng dengue, kung saan kasama ko pa po siya noon sa dako po ng Manila nung anniversary po ng Talipaw Peace Mission natin. Nung time po na yon, talagang hindi ko rin po alam kung anong gagawin ko dahil nag-aalala po ako doon sa bata dahil hindi ko naman po alam noon kung ano yung sitwasyon niya. Ang alam ko lang po, nilalagnat po siya nung time na yun at ako lang po yung kasama niya. Sabi ko sa pamangkin ko, magpuri tayo sa mahal na Panginoon, mag-pray ka, humingi ka ng habag sa mahal na Panginoon. Talagang nung time din po na yan, sabi ko, sige, halika, sabay tayo, mag-pray tayo. Alam niyo po, nung time po na, sinubukan ko rin po siyang ilay hands. After po ng panalangin namin, talaga pong napakabuti ng mahal na Panginoon. Nung time po na nilalagnat siya ng napakataas, bigla pong nawala yung lagnat niya na yun. Praise the Lord, hallelujah. Praise the Lord, hallelujah. At talaga pong binigyan po siya ng kalakasan all throughout the day na
para malabanan niya po yung nararamdaman niya nung time na yon. Hallelujah. At doon nga po nalaman namin na may dengue po siya, pero sa kabagan ng mahal na Panginoon, pinagaling din po siya ng mahal na Panginoon. Praise the Lord. Hallelujah. At lahat nga po yan talagang pinapasalamat ko sa ating pinakamamahal na Panginoon. Bagamat nandyan ang mga pagkukulang, nandyan din po ang patuloy na pagpapala ng mahal na Panginoon, pag-iingat, pagpapalang physical, financial, higit po sa lahat sa pagpapalang spiritual, kaya lahat po ng pagpupuri, pagsalamat, tangi sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. God bless po sa ating beloved sister Mika Angela de la Cruz sa kanyang buhay at pinagpalang patuto. At salamat sa ating dakilang Diyos. Amen. Praise the Lord. At tayo mga minamahal ay tuloy-tuloy na po sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo at ating ibinibigay na po ang buong pagkakataon po sa ating beloved brother Sander de los Santos at sundan po siya ng ating beloved sister Eileen de la Cruz. Praise the Lord! Hallelujah! Hallelujah! Praise the Lord po. Pinakamatas na pagpupuri, paglawalati, pagdakila, pagsamba, tayong sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus lamang. Hallelujah! Praise the Lord po. Praise the Lord! Doble galang po sa ating beloved Honorable Evangelist Wildy Estrada Almeida at atin din pong inaalala ang kanilang turot aral po mga minamahal. Gayon din po sa ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Gayon din po aking binabati ang Almeida family po mga minamahal. Gayon din po sa lahat po ng nanonood, sa inyo po mga minamahal na kapatiran, sa lahat po ng sa inyo po mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord po. Talagang napakabuti ng mahal na Panginoong Hesus mga minamahal sapagkat sa araw na naman to mga minamahal tayo ay nakadalo mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Ako'y nakadalo mga minamahal sa kabagan lamang ng mahal na Panginoong Hesus mga minamahal. Hallelujah. Mga minamahal, ako po ay nakakilala sa mahal na Panginoong Hesus sa pamamagitan lang po ng TV program po mga minamahal. Aking maalala lang noon mga minamahal nung ako'y time na magka-college mga minamahal. Ako ay napahilig sa panonood ng TV mga minamahal hanggang sa mga minamahal talagang nakita ko ang banal na gawain mga minamahal. Yan ay, ngunit hindi ko yan pinapansin mga minamahal. Yan ay dinadaan-danan ko na lang sa paglipat ng TV mga minamahal. Hanggang sa mga minamahal isang araw, ako'y nanood sa banal na gawain mga minamahal. Hallelujah. Talagang mga minamahal, talagang yan ay pinanood ko mga minamahal hanggang sa halos araw-araw ako'y nanonood na ng banal na gawain mga minamahal. Hanggang sa mga minamahal talagang ako'y kinabagan ng mahal na Panginoong Hesus mga minamahal na hanapin ang banal na gawain mga minamahal. Nahanap ko po ang banal na gawain mga minamahal sa dako ng Lugban po mga minamahal. Una kong dalo mga minamahal, talagang ako'y tungtuwa. Nagpabautismo agad mga minamahal hanggang sa mga minamahal. Bilang kabataan nun mga minamahal, talagang hindi rin po ako nagtagal sa banal na gawain mga minamahal. Nandyan mga minamahal, talagang buwan lang siguro na ako'y nakadalo mga minamahal. Ngunit, unang dalo ko mga minamahal, talagang ako'y nagpa-bautismo. Gaano kahalaga ang bautismo mga minamahal. Hallelujah. Hanggang sa ako'y napahiwalay mga minamahal. Hanggang sa nandyan na mga minamahal. Ako'y nag-college mga minamahal nandyan. Ako'y natuto ng magbisyo mga minamahal. Gumamit ng marijuana mga minamahal. Sabi nga nila mga minamahal, mga kasama ko dati, unang subject namin mga minamahal, talagang inuman mga minamahal. Sabay pasok sa school mga minamahal hanggang nandyan lang sa marijuana mga minamahal. Halos araw-araw yan mga minamahal. Talagang grabe. Talamak sa bisyo na yan mga minamahal. Hanggang sa mga minamahal talagang nung hindi na ako nakagraduate mga minamahal dahil sa bisyo na yan mga minamahal. Hanggang sa mga minamahal talagang naisipan kong magtrabaho mga minamahal. Ako'y napunta sa dako ng Cavite mga minamahal. Nandyan mga minamahal, talagang akala ko ang bisyo na yan matatanggal na mga minamahal. Ngunit lalong grabe mga minamahal, lalong grabe ang aking pagbibisyo doon mga minamahal. Doon ko nadagdagan ang bisyo mga minamahal sa paggamit ng tinatawag na shabu mga minamahal. Halos araw-araw mga minamahal sa paggamit na yan. Muli mga minamahal, pagkatapos ng trabaho kami magiinom, maghanap ng pagkukuha ng drugs sa mga minamahal. Grabe, kahit na napakadelikadong lugar na yan mga minamahal, talagang
pinapasok namin yan, mga minamahal, makakuha lang ng drugs, mga minamahal. Talagang grabe katalamak na drugs, mga minamahal. Hallelujah. Talagang masasabi kong ay nabuso ko aking katawan sa paggamit ng drugs na yun. Hanggang sa mga minamahal, talagang ako'y napaisip, mga minamahal, na umuwi dito sa lugar natin, mga minamahal, sa Pangasinan hanggang sa year 2012, mga minamahal, 2012 po, mga minamahal, ako'y umuwi dito sa Pangasinan, mga minamahal. Hallelujah. Ang sa mga minamahal, akala kong bisyo na yan, may iwasan ko, mga minamahal, ngunit nagdiretso po ang pagbibisyo na yan. Hanggang sa mga minamahal, talagang dumating ang time na si Duterte po ang presidente na yan, mga minamahal, hanggang sa yung mga kasama ko, mga minamahal, na gumagamit ng drugs and natukhang sila, mga minamahal, ngunit napakabuti ng mahal na Panginoon, mga minamahal. Hindi po pinayagan ng mahal na Panginoon na ako'y mapasama sa tukhang na yan, mga minamahal. Hanggang sa mga minamahal, talagang gusto ko nang sabi ko sa aking sarili, talagang gusto ko nang magbago, magbalik loob. Minsan, mga minamahal, 2 beses na nangyari noon, mga minamahal, ako'y sabog sa drugs, mga minamahal. Talagang sapagkat pag nakatik ka ng drugs, hindi ka makakatulog, mga minamahal. Minsan, 2 beses sa isang gabi, mga minamahal, talagang naalala ko ang banal na gawain, mga minamahal. Binuksan ko po aking YouTube sa cellphone, mga minamahal. Ako'y nanood, mga minamahal, hanggang sa ako'y napaluha, mga minamahal. Talagang napakabuti ng mahal na Panginoon, mga minamahal. Hanggang sa mga minamahal, ako'y nag-desire, mga minamahal, na magbalik loob, mga minamahal. Talagang gusto ko nang magbago, mga minamahal, sapagkat sa pag-drugs na yan, mga minamahal, grabe. Pagkatapos bumaba yung tama, mga minamahal, grabing nararamdaman kong depression, mga minamahal. Grabing kalungkutan na hindi ko mapaliwanag, mga minamahal. Talagang grabing depression, mga minamahal. Hanggang sa mga minamahal, talagang ako'y nag-desire, mga minamahal. So nadalangin ng ating mahal na Pastor Will Estrada Almeida, mga minamahal. Year 2016, mga minamahal, talagang ako'y September 2016, mga minamahal, talagang ako'y kinabagan ng mahal na Panginoon, mga minamahal. Talagang ako'y dumalo, mga minamahal, talagang grabe. Diyan pa lang sa may gate, mga minamahal, talagang ramdam ko ang mahal na Panginoon, mga minamahal. Hallelujah. Hanggang sa mga minamahal, talagang ako'y dumiretso na dumalo, mga minamahal. Talagang napakabuti ng mahal na Panginoon, mga minamahal. Ang drugs na yan, pag-inom na yan, mga minamahal, na halos araw-araw, mga minamahal, yan ay inalis na ng pinakamamahal na Panginoon, mga minamahal. Praise the Lord. Napakabuti ng Hallelujah. mahal na Panginoon, mga minamahal, sapagkat grabe ang pagbabago na yan, mga minamahal. Sariling gawaan sa sarili ko lang, mga minamahal. Talagang hindi ko kayang baguhin ang aking sarili, sapagkat ang drugs na yan, mga minamahal, pag natikman, mga minamahal, talagang grabe. Sabi nga nila, napakasarap. Ngunit, mga minamahal, wala nang sasarap pa, mga minamahal, na tayo maglingkod sa mahal na Panginoon, na maramdaman na ating ang kanyang banal na presensya, mga minamahal. Hallelujah. Hanggang sa mga minamahal, ako'y nagpatuloy na dumalo, mga minamahal. Talagang ako'y may nararamdaman, mga minamahal, dito sa tagiliran ko, mga minamahal. Talagang alam ko, nakuha ko siguro to, mga minamahal, sa hindi pagkain, mga minamahal, pag-inom, na hindi na ako makain, mga minamahal. Talagang grabe. Mga minamahal, ang ginawa ko lang, mga minamahal, talagang ako'y dumalo hanggang isang araw, mga minamahal, ang aking nararamdaman na yan, na dinala ko siguro ng ilang buwan, mga minamahal, ayan ay hindi ko na nararamdaman. Ako'y pinagaling ng pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Ganyan, mga minamahal, ay nagpapasalamat sa pinakamamahal na Panginoon, mga minamahal, sa kanyang pag-iingat sa akin, mga minamahal, nung time na ako'y napahiwalay. Talagang grabe, mga minamahal, mga disgrasya na aking natamo sa motor. Nandyan sa kakulitan, mga minamahal, sa pag-inom na naranasan kong natutukan ng baril, hanggang sa matutukan ng sumpak, mga minamahal. Ngunit gaano kabuti ang ating pinakamamahal na Panginoon, mga minamahal. Ako'y binigyan ng pagkakataon, mga minamahal, kaya pala ako'y pinag-iingatan, mga minamahal, sa mga kapamakan na yan, mga minamahal. Talagang napakabuti, mga minamahal, ng banal na Panginoon. Ako'y pala'y kanyang ibabalik sa banal na gawain, mga minamahal. Kaya, mga minamahal, aking pinapasalamatan ng pinakamamahal na Panginoon sa lahat ng kanyang pagpapala, mga minamahal. Pagpapalang physical, material, mga minamahal, lalo higit sa pagpapalang spiritual, mga minamahal. Kaya hanggang dito na lang po. Pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagdakila, pagsamba
tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Islam. Hallelujah, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. God bless po sa ating beloved Brother Sander de Los Santos sa kanyang buhay at pinagpalang patotoo at glory to God at talagang sa buhay ng bawat isa na talagang patuloy na nagsusuporta sa ating radio and TV program, mga minamahal na talagang maraming talagang naliligtas sa pangangaral ng ating beloved pastor. Kaya't patuloy lamang po natin na suportahan ang ating radio program at TV program, mga minamahal. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus at tayo po ay magpatuloy na po at tayo na po dadako sa huling magpapasalamat sa ating dakilang Diyos, sa ating ibinibigay ang buong pagkakataon po sa ating beloved sister Eileen de la Cruz. Beloved choir, please prepare. Amen. Amen. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, paglululhati at pagpapangaral ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po. Amen. Praise the Lord. Ako'y nagpapaabot ng dubling paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon na ating inaalala ang mga aral at turo ng ating minamahal at kagalang-galang na Pastor Will D. Almeida at minamahal na Assistant Pastor Lina sa Almeida. Ako rin po ay bumabati sa beloved Almeida family, sa beloved preachers, workers, beloved brethren, at sa inyong lahat po na mga minamahal na kapatiran. Ako po ay patuloy na nagpupuri, nagpasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kami din po ay nakakakilala sa gawaing ito sa pamamagitan nga din po ng karamdaman ng aking beloved Ama Salama na isang acute ulcer po. Siya din po ay nasyera na isang manggagawa at pinayuhan nga po siya na mag-ayuno at tumanggap din po siya sa bautismo sa tubig sa pangalan nating pinakamamahal na Panginoong Hesus at nag-alay nga po siya ng pag-aayuno at pagkatapos niya pong nag-ayuno ay instant po siyang pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ganon din po sa kabaguhan ng kanyang buhay dahil isa din po siyang talamak sa bisyo, sugarol. Pinasalamatan ko din po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na dyan po na binago po siyang lubusan na ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At ma-share ko lang din po mga minamahal. Yung beloved bunso po namin, nag-chat nga po siya sa akin. Sabi nga po niya, Ate, si tatay nga po, mga minamahal, ay nagkasakit nga po, butot balat na nga po, mga minamahal. Nag-send pa nga po siya ng picture sa akin at sabi niya po, Ate, kinakabahan na po ako. Nag-aalala na po ako, sabi niya. Sa kalagayan nga po ng aming beloved Amas. Tapos sabi, ang tanging reply ko lang po sa kanya na ipanalangin natin siya sa mahal na Panginoon. Tapos, lumipas ang araw, nag-chat po ulit ang beloved kapatid namin na, sabi niya, Ate, si tatay na sa pastoral, mag-aayuno daw siya. Pinasalamatan ko sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil sa likod ng panghihina ng physical niya na pangangatawan, andiyan nakapag-ayuno pa po siya. Tapos, ako naman po nag-chat sa kapatid ko. Sabi ko, kumusta po? Ay, kumusta si tatay? Tapos sabi niya, sa kahabagan natin pinakamamahal na Panginoong Hesus, continue pa rin siya nag-ayuno, Ate. Lubusan ko pinasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lumipas ang ilang araw, nag-chat ulit ang aming kapatid. Sabi niya, Ate, sa kahabagan natin pinakamamahal na Panginoong Hesus, lubusan ang pinagaling si tatay. Amen. Praise the Lord. Pinasalamatan ko po yan sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na kahit di man po siya karapat-dapat hanggang sa mga oras na ito ay dyan patuloy pa rin po siyang ginagamit ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus.
lubusan ko din pong pinasalamatan last January 6. Ayan po, nagdiwang po siya ng karawan niya na 74 years old. Kaya lubusan ko pong pinasalamatan sa ating pinakamamahal na Praise the Panginoong Lord. Jesus. Hallelujah. Ako din po, halos 2 buwan ko din pong napapansin sa katawan ko na parang hindi nga po magandang ang nararamdaman ko. Andyan po na patuloy lang po nanalangin sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Andyan din po ng aking mag-ama ay palitan nga po sila na natatrangkaso. Andyan pa rin po patuloy na panalangin, magmamakaawa sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus at pinasalamatan na siya din po yung nagbigay ng lubusang kagalingan sa bawat isa sa amin. Amen. Andyan po Praise the sa Lord. araw-araw naming pamumuhay. At yun patuloy nagtugon ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, hindi po nagkulang sa bawat isa sa amin. At kahit hindi man po ako karapat-dapat, ay patuloy niya po akong ginagamit sa kanyang banal na ubasan bilang isang mga awit. Patuloy kong pinasalamatan sa mga pagpapalang material, physical, financial, higit sa lahat sa mga pagpapalang spiritual. Hanggang dito na lang po ang pinakamataas na pagpupuri, pagsalamat, pagdakilay sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Sabay-sabay natin palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Lahat ay magsabi ng Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. God bless po sa ating beloved Sister Eileen sa kanyang buhay at pinagpalang patotoo na sabi nga sa salita ng ating dakilang Diyos, pray without ceasing dahil sa panalangin may kapangyarihan ang panalangin ng bawat isa sa atin. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at diyan na po natapos ang pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo. The highest praise, glory, honor, and thanksgiving ay belong to our loving Savior sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord, hallelujah. At habang naghahanda po ang ating beloved choir, inaanyayan po ang bawat isa na tayong lahat ay tumayo at tayo ay umawit, magpuri sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Kami ay aawit, sana kayo'y makinig. Ito ay tungkol sa pag-ibig. Pag inyong nalaman, ay wag nang ipagliban. Tanggapin ang iyong kaligtasan. Tunay tayong lahat ay mayroong tutunguhan. Mahirap o mayaman, tungo ay kamatayan. Kaya't kung iyong ibig, buhay na walang hanggan. Si Jesus lamang ang lapitan. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at ating samahan ang ating beloved choir, beloved brethren. Let us all welcome Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan Outreach, beloved Jesus Finest Generation Choir. Praise the Lord. Hallelujah.
Let your heart celebrate evermore and give thanks His wonderful name. Praising He can love every door is a key to release the night. Let your heart celebrate evermore and give praise to His wonderful name.
upon the ground. And when they read the news that there was none to accuse, he was the talk of the town. Now Moses law said, you must die for the sins that you have done. The master didn't speak a word, he just wrote upon the ground. And when they read the news that there was none to accuse, he was the talk of the town. Trust in my own time.
Whom have I in heaven but you? Sikapin natin, And Sikapin natin, there's mga minamahal. none I desire Na maramdaman mo na nagdamang sabihin sa kanal na Kristo. Oh, you have made me glad, and I'll sing of the Lord. You are my shield, my strength, my passion, deliverer, my shelter, strong tower, my very present help. You are my shield, my strength, my portion, deliverer, my shelter, strong tower, my very present help in times of need. Sama-sama natin, mga minamahal. Tabihin ang pag-ibig ng Diyos, mga minamahal. Huwag namang natili, mga minamahal. Hallelujah, na tayo ay umaawit, mga minamahal. Huwag tayo manatili Be glad. na nagagampanan ng ating tungkulin, mga Sing minamahal. of the Lord. Hindi natin nararamdaman, mga minamahal, na naman namin sa kanal namin ninyo, mga minamahal. My strength, you're my portion, deliverer, my shelter, strong tower, my very present help. You are my shield, my strength, hallelujah. You're my portion, deliverer, my shelter, strong tower, my very present help. You are my shield, my strength, my portion, deliverer, my shelter, strong tower, my very present help. You are my shield, my strength, you're my portion,
strong tower, my very present help in times of who you have made me glad. Napakasarap mga minamahal. And I say, Napakasarap oh isipin mga minamahal. Lord, you are Napakasarap my isipin mga minamahal. my strength. Nakakabila mga minamahal ng ating pinagdadaanan mga minamahal. Ang ganitong hallelujah. Ating itinatagawa mga minamahal. Minamahal pa rin. Pinagpapalit tayo. Nabuhay ng Diyos. Strong tower, my very present help. You are my shield, my strength. You're my portion, deliverer, my shelter, strong tower, my very present help. You are my shield, my strength, and my portion, deliverer, my shelter, strong tower, my very present help. You are our shield, our strength, our portion, deliverer, our shelter, strong tower, our very present help in times of need. Purihin ang ating dakilang Diyos mga minamahal. You have Minamahal. made me glad, and I'll say, Di ba tayo, oh, minamahal? Lord, you Karapat-dapat sa harapan ng mahal na are my strength. Hindi tayo karapat-dapat sa bawat tungkulin natin ginagampanan mga minamahal. Hindi ba tayo karapat-dapat sa bawat tungkulin natin mga minamahal. Kapalit na siya na pagkabuti ng Diyos mga minamahal. My very present Alalayan tayo mga minamahal. Pagkakatabawa mga minamahal. my strength, my passion, deliverer, my shelter, strong tower, my very present help. You are my shield, my strength, my portion, deliverer, my shelter, strong tower, my very present help in times of need.
dakilang Diyos, mga minamahal. Hallelujah. Napakasarap, mga minamahal, ang ating isipin, mga minamahal. Hindi man tayo karapat-dapat sa bawat tungkuling ating kinagampanan. Hindi lamang mga awit, mga minamahal, maging din kayo na nasa crowd, mga minamahal. Tungkulin din yan, mga minamahal, sa harapan ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Dahil sa langit, mga minamahal, kami man ay hindi karapat-dapat bilang mga awit na kinabangan ng ating dakilang Diyos. Kayo man na nandyan, mga minamahal. Lahat tayo ay pantay-pantay, mga minamahal, sa harapan ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Purihin, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos. Mga nagkabrisyo po sa ating mga awit, mga minamahal. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. At bago mo minamahal na ating pagpapaliwanag, mga minamahal, awitan po muna natin ang ating dakilang Diyos. O Diyos, salamat po sa iyo sa pagpapala mo at sa mga biyayang laging natatanggap ko. Hindi ko na masukat ang pag-ibig mo, kaya't ang buhay ko ay alay sa iyo. Ikaw ang aking mahal, Jesus. Ikaw ang aking mahal, O Lord. Ang pag-ibig kong ito'y di nagpabalik, kailan ba ikaw ay aking mahal? O Diyos, salamat po sa iyong Espiritu na umalo sa aking laging totoo. Salamat din sa guna iyong gulit sa Kalbaryo. Ikaw ang aking mahal, ikaw ang aking mahal, O Diyos. Ang pag-ibig kong ito'y di nagmamaliw, kailanman ikaw ay aking mahal. Sadyang kay napit o sa akin. Yes, thank you, Lord God. Upang po iyong marinig ang lahat na pagsamo ko, O Jesus. Iyo, O Diyos, ito'y nakarating. O Kristo, ikaw ay purihin. Sa awit kong ito, ikaw ay sambahin. At sa bawat oras ng aming buhay, pupurihin ko ikaw. Thank you, Lord God. Ang pag-ibig mo'y aking naramdaman, O Jesus. Sa iyo, O Diyos, ito ay tunay. Ako'y iyong anak na labis mo minahal. Kaya't ang awit ko para sa iyo. O Kristo, ikaw ay purihin. Yes, sa awit kong ito, ikaw ay sambahin. At sa bawat oras ng aming buhay, pupurihin ko ikaw. Pupurihin ko ikaw. Pupurihin ko ikaw. Amen. Praise the Lord. Puri mo ang ating dakilang Diyos. Lahat magsabi, praise the Lord! Amen. Praise the Lord. Puri mo ang ating dakilang Diyos. Mga minamahal, hallelujah. Ngunit bagong lahat, mga minamahal, hallelujah. Kung muna nagpapabot ng pinakamataas na pagpupuri, pagdadakila, pagsamba sa ating pinakamamahal na pulis po lamang, hallelujah. Doble pagkalang, pagrespeto po, mga minamahal, hallelujah, sa mga turo at pangangaral, mga minamahal, na lagi nating inaalala, mga minamahal, hallelujah, sa ating kagalang-galang, mga pastor, Sada Almeida, ganun din po, mga minamahal, hallelujah, sa ating assistant pastor, Lina C. Almeida, mga minamahal, pagbati rin po, mga minamahal, sa Almeida family, mga minamahal, hallelujah, sa ating po mga live viewers, mga minamahal, hallelujah, sa ating mga bisita, mga minamahal, bagong manodatihan, mga minamahal, sa kapwa elder, mga minamahal, sa ating mga ral, mga minamahal, hallelujah, hindi po sa nangasiwa sa lugar na ito at sa lahat ng mga manggagawa, mga minamahal, hallelujah, isang mapagpalang hapon na po, mga minamahal, sa pangalan ng ating dakilang Diyos na buhay. Lahat ng gustong pagpalait, magsabing, praise the Lord!
Purihin po, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos, mga minamahal. Bakit, mga minamahal? Kung paano po tayo pinagpapala, mga minamahal, sa spiritual na pagpapala, mga minamahal. Ganon din po, mga minamahal, hallelujah, sa oras na ito, mga minamahal, sa yugtong ito, mga minamahal, hallelujah, na tayo ay pagpapalain, mga minamahal, ng ating dakilang Diyos sa apat na pagpapala, mga minamahal. Pagpapalang physical, pagpapalang pinansyal, hallelujah, spiritual, mga minamahal, hallelujah. Nandyan, mga minamahal, na lagi, mga minamahal, ipinagkakaloob ng ating dakilang Diyos kung tayo ay susunod sa kalooban ng ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal. Dahil po, mga minamahal, tunay, mga minamahal. Hallelujah, na ang pagbibigay, mga minamahal, kapag ito, mga minamahal, ay nasunod natin, mga minamahal, na hallelujah, ang pangako ng Diyos, mga minamahal, hallelujah, ay hallelujah, kanyang tutuparin, mga minamahal. Dahil po, mga minamahal, hallelujah, ang pagpapala, mga minamahal, hindi, mga minamahal, hallelujah, tayo, mga minamahal, ay tanggap lamang po ng tanggap, mga minamahal, hallelujah. Kapag, mga minamahal, salitang tanggap ng tanggap, dapat, mga minamahal, mayroon din yung salitang, mga minamahal, bigay ng mas bigay, mga minamahal, na ibinabalik, mga minamahal, ang para sa mahal na Panginoon, mga minamahal. Dahil sabi nga, mga minamahal, ng ating dakilang Diyos, kung nasunod natin, mga minamahal, hallelujah, na ibigay, mga minamahal, yung gusto, mga minamahal, ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Alam niyo po, yung pangako ng ating dakilang Diyos ay aabot at aabot sa atin, mga minamahal. Hallelujah. Dahil sabi nga, mga minamahal, sa Malakias 3, mga minamahal, 11, mga minamahal, sasawayin, mga minamahal, ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, ang mananakmal, mga minamahal, din, mga minamahal, ang pagbibigay, mga minamahal, hallelujah, maraming angkop yan, mga minamahal, ikaw ay pag-iingatan, mga minamahal, sa mananakmal, mga minamahal, hallelujah, ikaw ay pag-iingatan, saan ka man pumunta, mga minamahal, hallelujah, dahil pangako ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, sabi nga, dito, mga minamahal, sa Malakias 3:11, at aking sasawiyin ang mga mananakmal dahil sa iyo, at hindi niya sisirain, mga minamahal, ang bunga sa inyong lupa, ni malalagasan man ng bunga sa di panahon ang iyong puno ng ubas sa parang, sabi ng Panginoon ng mga hukbo. Palakpakan po na natin ang mahal na Panginoon. Lahat magsabi, praise the Lord. Sabi, mga minamahal, dahil daw, mga minamahal, sa ating pagsunod, mga minamahal. Hallelujah. Nandyan, mga minamahal, hallelujah, sasawayin, mga minamahal, ng ating dakilang Diyos ang lahat ng mananakmal. Mga minamahal, dahil mga minamahal, isingit ko lang po, mga minamahal, patuto ko, mga minamahal, kahapon po, mga minamahal, nagpuntak po kami ng Bagyo, mga minamahal, hallelujah, nakaban po kami, mga minamahal, at alam nyo po, mga minamahal, hallelujah, dumaan po kami, mga minamahal, sa may Nagilian Road, mga minamahal, alam nyo po, dyan po, mga minamahal, blind curve talaga, mga minamahal, grabing pagliko, mga minamahal, hindi mo makita, mga minamahal, pagliko mo man, hindi mo makikita ang iyong kasalubong, mga minamahal, hallelujah, hindi man po kami karapat dapat, mga minamahal, hallelujah, ang iyong abang lingkod, mga minamahal, ay nakakasunod po sa bahagi ng pagbibigay sa mahal na Panginoon. Lamang po ang kapurihan, mga minamahal, at sa unat pagluhod, pananalangin, mga minamahal, ng ating kagalang-galang mga pastor, Will Estrada Almeida, mga minamahal. Nung kami ay pakyat, mga minamahal, dahil ako pong nagmamaneho, mga minamahal, ng van, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, hindi ko inaasahan, mga minamahal, parang nablangko yung aking isipan, mga minamahal. Hallelujah, nung pagliko ko po, mga minamahal, din nasa taas na po kami, mga minamahal, hindi ko inasahan yung aking kasalubong, mga minamahal. Hallelujah, subalit salamat sa ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal, kami po ay pinag-ingatan ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Kaya talaga magsasalpukan po kami, mga minamahal. Hallelujah, subalit, mga minamahal, totoo ang Diyos na ating pinaglilingkuran ay buhay, mga minamahal. Dahil sabi, mga minamahal, hallelujah, sa aking nabasa, nang dahil sa iyo, mga minamahal. Pag sinabing nang dahil sa iyo, nandyan yung iyong pagsunod, nang dahil sa iyong pagsunod, mga minamahal, aking sasawayin ang mananakmal. Palakpakan po na natin ang mahal na Panginoon. Lahat magsabi, praise the Lord. Dahil, mga minamahal, hallelujah, sabi ng mahal na Panginoon, mga minamahal, inuutusan tayo, mga minamahal, na sa tuwing tayo, mga minamahal, ay nagkakatipon, mga minamahal, at sa tuwing may dadaan sa ating palad, mga minamahal, na pagpapala, mga minamahal, malaki o maliit, mga minamahal, hallelujah, dapat ibigay natin sa mahal na Panginoon. Dahil hindi tinusukat, mga minamahal, ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, ang laki, mga minamahal, ng ating ipinagkakaloob, mga minamahal, bagkos, mga minamahal, hallelujah, tinitignan na mahal na Panginoon Jesus, mga minamahal, yung ating katapatan, mga minamahal. Hallelujah, na dapat, mga minamahal, sa tuwing tayo nagkakatipon, mga minamahal, hallelujah, wag po nating hayaan, mga minamahal, hallelujah, kapag iikot ang offering cloth, mga minamahal, hindi po tayo magkapaghulog. Lahat ng nakakaunawa, magsabing praise the Lord. Dahil, mga minamahal, hallelujah,
sa lahat ng mag-uutos sa atin, mga minamahal, sa bahagi pong ito, mga minamahal. Hindi baga, mga minamahal, hallelujah, ang tao, mga minamahal, inuutosan tayo. Pumunta ka doon, mga minamahal, dahil magkakaroon ka, mga minamahal, hallelujah, ng malaking halaga. Magkakaroon ka ng sahod, mga minamahal. Pumunta ka doon, mga minamahal, hallelujah, sabi ng tao, mga minamahal, hallelujah, dahil mga minamahal, malaki ang iyong kita, mga minamahal. Pumunta ka doon, mga minamahal, dahil may sahod ka, mga minamahal. Pagkampunan natin, amal na Panginoon. Lahat magsabi, praise the Lord. Subalit tayo, mga minamahal, hallelujah, basahin ko po nito, lagi po natin itong naririnig, mga minamahal, sa Malakias 3:10. Dalhin ninyo ang buong ikasampung bahagi sa kamalig upang magkaroon ng pagkain sa aking bahay. At subukin ninyo ako ngayon sa bagay nito, sabi ng Panginoon ng mga hukbo. Kung hindi ko bubuksan sa inyo ang mga dungawan sa langit at iuulog ko sa inyo ang isang pagpapala na walang sapat na silid na kalalagyan. Nang nakukunawa, magsabi, praise the Lord. Purihin ang ating dakilang Diyos. Tignan niyo po, mga minamahal. Inuutusan tayo ng ating dakilang Diyos bilang mga minamahal. Tinawag tayo, mga minamahal, sa buong katotohanan, mga minamahal, sa ating paglilingkod na ito, mga minamahal. Ano pa, mga minamahal, ang ating hahanapin, mga minamahal. Halin na dito, mga minamahal, hallelujah, pinagaling tayo sa ating mga karamdaman, mga minamahal. Na dito, mga minamahal, hallelujah, pinayapa ang ating isipan, mga minamahal. Na dito, mga minamahal, tinuruan tayo kung paano maglingkod, mga minamahal, ng ating kagalang-galang, mga Pastor Will Estrada Almeida, mga minamahal. Hallelujah. Ang gusto lamang ng ating dakilang Diyos sa bahagi pong ito, mga minamahal, hallelujah, ay sundin natin, mga minamahal. Dahil, mga minamahal, kung ito ay ating sinunod, mga minamahal, binigay natin, mga minamahal, hallelujah, ang para sa mga Panginoon, mga minamahal, sa bawat dadaan sa ating palad ng mga pagpapala, mga minamahal, tayo rin ang pagpapalain, mga minamahal. Hindi ang iyong katabi, hindi ang iyong kakilala, mga minamahal. Palakpakan natin ang mahal na Panginoon. Lahat magsabi, praise the Lord. Dahil mga minamahal tayo, mga minamahal, yamang mga minamahal, tinawag tayo sa buong katotohanan, mga minamahal, sundin natin ang gusto ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Dahil mga minamahal, walang sumunod, mga minamahal, sa kalooban ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, na kailan may pinabayaan ng ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal. Dahil sabi nga sa banal na kasulatan, mga minamahal, mayroon po, mga minamahal, hallelujah, na dalawa, mga minamahal, hallelujah, mayroon po, mga minamahal, sa banal na kasulatan, mga minamahal, hallelujah, na nagtanong sa ating dakilang Diyos, mga minamahal. Hallelujah, mga minamahal, hallelujah. Ibig sabihin, mga minamahal, yung pagtatanong, mga minamahal, sa ating dakilang Diyos, mga minamahal. Hallelujah, dapat baga kaming magbuwis kay Cesar? Sabi, mga minamahal, ng mga tao sa ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal. Dahil si Cesar, mga minamahal, isang makasalanan, dapat baga kaming magbuwis sa Cesar. Madaling sabi, mga minamahal, hallelujah, si Cesar, mga minamahal, ay maniningil ng buwis, mga minamahal. Tinanong nila ang ating dakilang Diyos, mga minamahal, ano ang sagot ng ating dakilang Diyos, mga minamahal? Ibigay ninyo ang kay Cesar at ang sa Diyos ay para sa Diyos. Palakpakan natin ang mahal na Panginoon. Lahat na nakukunawa, magsabing praise the Lord. Pag sinabi ng ating dakilang Diyos, ibigay nyo ang para ang sa Diyos ay sa Diyos, mga minamahal. Dapat, mga minamahal, huwag po nating itong galawin, mga minamahal. Dahil, mga minamahal, hallelujah, kapag ginalaw po natin, binawasan po natin yung ikasampung bahagi, mga minamahal, hallelujah, nandyan, mga minamahal, hindi po tayo, mga minamahal, nakaabot doon, mga minamahal, hallelujah, na sinasabi ng Biblia, mga minamahal, yun ay pagmamayari ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Sa handog, mga minamahal, hallelujah, kung mga minamahal, malaki ang pag-ibig natin sa ating dakilang Diyos, mga minamahal, hallelujah, yung 10%, mga minamahal, sinasabi sa banal na kasulatan ay tinuro ng ating kagalang-galang mga Pastor Will Estrada Almeida ayon sa kanilang pagtuturo, mga minamahal, tumbasan din po natin ng 10%, mga minamahal, in totally 20%, mga minamahal. Subalit ang 20%, mga minamahal, ay maliit lamang, mga minamahal. Dahil kapag tayo ay kumita, mga minamahal, hallelujah, ng 1,000 o 10,000, mga minamahal, sa isang linggo, mga minamahal, hallelujah, yung 20% po dyan, mga minamahal, ay 2,000, mga minamahal, may iwan po sa atin, 8,000 po, mga minamahal, malaki pa, mga minamahal. Subalit, ang turo ng ating kagalang-galang mga pastor, mga minamahal, hallelujah, kung gusto mo pang pagpalain, mga minamahal, ng ating dakilang Diyos, huwag kang makontento sa 20%, mga minamahal, pwede mong gawin 30%, 40%, 50%, mga minamahal, basta't, mga minamahal, galak ang iyong puso, mga minamahal, upang, mga minamahal, lalo ka pang pagpalain ng ating dakilang Diyos. Mga minamahal, palakpakan po na natin, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos, mga minamahal, hindi na po pagtatagal, mga minamahal, dahil napakabilis po ng ating oras, mga minamahal, hallelujah, akin na po tinatawagan ang mananalangin, mga minamahal, hallelujah, sa ating beloved elder, mga minamahal, sa beloved brother June Amaro. Amen. Praise the Lord. Amen.
Wait mo, minamahal, malapayin po, minamahal ang magbalik po, minamahal na di mabilang po na pagpapala, minamahal ayon sa kanilang pangako, minamahal, hallelujah, at hindi po pagtatagal, minamahal, tayo na po tumayo, minamahal, bilang pagbibigay po galang, minamahal sa salita ng ating dakilang Diyos, minamahal, hallelujah, nadadalhin po ng ating mga aral, minamahal, tayo na po tumayo, mga minamahal, hallelujah, pagbibigay galang sa salita natin, dalhin po ng ating mga aral, sa ating beloved elder, beloved Saldi Di Guzman. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. God bless, mahal na kapatid, ating beloved brother, Doming Serapika. Praise the Lord po, mga minamahal. Dumalangin po tayo, mga minamahal, upang samahan po tayo ng ating dakilang Diyos na buhay. Dakilang Diyos, mapagpala namin ang mga banal, Diyos makapangyarihan sa lahat. Mahal pa yun si Kristo, sa pangkalapang panalangin po ng aming beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeida, aming beloved Assistant Pastor Lina si Almeida, kami mga anak mo na naririto, kasama namin minamahal, manggagat na nakasi magpapagalang ang aming kaligtasan. Kabagan mo po kami, mahal na Panginoon, sa aming pag-aaralan, mahal na Panginoon, yung banal na salita, mahal na Panginoon, sa uling araw na ito na mapanganib. Ipaunawa mo, mahal na Panginoon, sa iyong mga anak upang kami magsilakat sa Espiritu, hindi sa sariling laman, mahal na Panginoon, upang ikaw man, mahal na Panginoon, manahan sa aming puso, mahal na Panginoon. Salamat po sa tagumpay, mahal na Panginoon, sa hapong ito na nandama po namin ang banal mo presensya na tanging namin kayamanan, kagalak at kalakasan tanda na yung kinahabagan, kinalulukdan sa dakilang araw na ito, mahal na Panginoon. Salamat po sa mga papuring awit, pagkilos man ay ng sagigtaan, kaluwatian, walagang pag-ibig, kapangyarihan, patutuin yung mga anak, mahal na Panginoon, sa special awitin po ng aming beloved finest generation, choir, mahal na Panginoon, kagalakan lubos sa pagbibigay ng kapatandog ng iyong mga anak. At narito po kami, mahal pa yung kahabagan, patawarin mo po kami, marapatin mo nawa, mahal pa yung balingkod, mahal pa na aking may paabot ang nais mo, mahal pa na tumimo nawa sa bawat isa sa amin, ang iyong banal na salita sa pagkatsaga ng amin,
Wala po kami magagawa. Kung wala ka sa amin, wala po kami magagawa. Kahit kabagan mo po kami mahal, samahan mo po kami mahal, Apay, na mahabag ka po sa bawat isa sa amin. Sapagkat sa ganang amin, wala po kami magagawa. Sa pangalan ni Jesus. Amen and amen. Praise the Lord. Bago po tayo magpatuloy, mga minamahal, malaya muna akong buwabati. O nagpapabot ng pinakamataas na pagpupuri, pagluluwalhati, pagsamba, pasasalamat sa ating dakilang Diyos na buhay, sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. We always remember and cherish the blessed memories and teaching ng ating beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeida, ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida, maging sa kanilang mga anak, mga manugang apo. Magandang hapon po sa ating mga beloved pastoral workers po, mga minamahal. Sa ating beloved elders na kasama po natin. Sa inyo po, mga minamahal kong kapatid, sa ating pinakamamahal na Panginoon, sa mga baguhan, sa mga bisita. Kung mayroon po, welcome po kayo sa ating mga webcast viewers through Facebook live streaming, YouTube channel, mga minamahal, mga followers po natin o mga viewers po natin. Magandang hapon po sa ating lahat, mga minamahal. Sa uling araw tayo, mga minamahal. Mapangarib ang araw na ito, kumikilos ang kaaway, mga minamahal. Hindi na natin maintindihan mga nangyayari sa mundo. Kaliwat kanan, digmaan, mga minapatayan, patayan dito, patayan doon. Maging sa loob ng tahanan, mga minamahal, ay grabing pagkilos ng kaaway, mga minamahal. Magulang, pinapatay ang anak, anak pinapatay ang magulang, magkakapatid, nagpapatayan, mga minamahal. Hindi po pangkaraniwan. Ito po yung galit ng Diyos ng sanlibutan, mga minamahal. Na siya pumarito sa pumatay at magnakaw. Yun po yung lalabanan natin, mga minamahal. Pagkat kung nanghihina po tayo, mga minamahal, haya natin ang ating sarili, mga minamahal. At nagkukulang, nagkakasala tayo, mga minamahal. Magiging talunan po tayo, mga minamahal. Bakit po tayo madali masaktan, mga minamahal? Sapagkat tayo po yung nabubuhay sa laman. Bakit po katitisuran, mga minamahal? Nakikita mo ang mali na iyong kapwa, mananampalataya o hindi man mananampalataya, sapagkat tayo po yung nabubuhay pa sa laman, mga minamahal. Kung ang Espiritu ay nasa atin, mga minamahal, ang banal na Espiritu, wala na po sa atin yan, mga minamahal. Yung nagkukulang at nakakasala na ating kapatid, hindi po natin hinahatulan, hindi natin inuhusgahan, mga minamahal. Kundi ating ipinapanalangin ito, mga minamahal, hindi biro po mapunta, mga minamahal, dun sa naglalagablab na apoy. Forever and ever tormented po ang tao na mapapahamak, mga minamahal. 70 to 80, wala na po, hindi na po tayo aabot ng 80 mga taon namin katulad namin, mga minamahal. Napakaiksi na ang buhay ng tayo. Pagpapalit mo sa buhay na walang hanggan, dalawa pong buhay na walang hanggan, paruroonan ng tao. Usapan po dito, buhay na walang hanggan, magpakailan-kailan pa man. Sa piling ng mahal na Panginoon sa pagdurusa, yun lang po ang pupuntahan ng tao na mapapahamak, mga minamahal. Na hindi maglilingkod sa mahal na Panginoon, hindi ka maglilingkod ng tapat, mga minamahal. Yun po yung nakakatakot. Kaya yung pagtitis po natin, napakaigsing panahon, mga minamahal. Huwag natin pagpalit, mga minamahal, hindi po biro. Hindi nagbibiro ang Diyos, kakilakilabot ang mahulog sa kamay ng Diyos, mga minamahal. Dapat manahan sa atin ang pag-ibig, anuman makita mo, mga minamahal. Huwag kang umusga, humatol, ating mahal na Panginoon. Hindi siya humatol, mga minamahal, kundi nahabag siya, mga minamahal. Mahabag tayo sa mga nagkakasala, mga minamahal, sa ating sarili, sa ating mga mahal sa buhay, ating kababayan, mga minamahal. Ang pag-uusapan po natin, mga minamahal, malapit na po ang 50 years anniversary po natin, mga minamahal. Malapit na po, pagkatapos niyang susunod na buwan, mga minamahal, church anniversary natin, mga minamahal. Ano po ang kailangan ng mga Kristiyano, mga minamahal? Sasabihin mo, apostol ka, mga minamahal? O ibang pananampalataya, mga minamahal, o mananampalataya ka sa gawain ito, mga minamahal. Paano po natin mapagtatagumpayan, mga minamahal?
ang nais ng Diyos sa panawagan sa atin sa huling araw na itong mapanganib, mga minamahal. Huwag na po tayo mag-iisip na magtatagal pa po itong mundong itong mga minamahal. Huwag na po tayo mag-iisip, mga minamahal. Lahat ng tanda na sinabi ng banal na kasulatan, nagarap na po. Ang huling sinabi ng banal na kasulatan, mga minaipa, pangaral ang ebanghelyo ng kaligtasan at darating ang wakas. Yung mga digmaan nangyari na, libu-libong taon nangyari na po yung digmaan. Ang mga Kristiyano pinagpupugutan ng ulo, pinagpapatay, nangyari na po yan. Pagsagana ng katapalasanan, mga minamahal, kailan lang po pagsagana ng katapalasanan nung ang mundong ito, mga bigla, mga minamahal. Yung mga hindi na po, mga minamahal, na parang Diyos na po ang tao ngayon, mga minamahal. Yung mga high-tech na gawain, mga minamahal. Paglago ng kalaman ng tao, mga minamahal. Kailan po lang nangyari yan, nagkaroon ng cellphone, mga minamahal? 1993, parang wala pa po, mga minamahal. 2000, mga ilan na lang po, mga minamahal. Yung cellphone noon, through message lang po, text at saka message. Ngayon po, mga minamahal, wala nang may kubli sa buong mundo, mga minamahal. Lahat na nangyayari sa mundo ay nalalaman na sa pamamagitan ng high-tech yung mga gadget na yan, mga minamahal. Wala na pong may lihim. At yan po yung ginagamit ng kaaway sa ngayon, mga minamahal. Spiritual battle po tayo, mga minamahal. Basa po, mga minamahal, upang maliwanagan po natin, tayo po ng mga spiritual at hindi mananampalataya, mga minamahal. Dito po sa Matthew 16:15 hanggang 19, talon sa 21, at tuloy-tuloy po ang basa dito sa Gawa 19, 14, 15 at 16. Amen, praise the Lord. Ang Ebanghelyo ay kay San Mateo, ang kabanata po ay 16, at ang talata po ay 15 hanggang 19, talon po sa 21. Amen, praise the Lord. Kanyang sinabi sa kanila, "Datapwat, ano ang sabi ninyo kung sino ako?" At sumagot si Simon Pedro at sinabi, "Ikaw ang Kristo, ang anak ng Diyos na buhay." Sandali po, praise the Lord. Matthew 16 po, 15, 19. Matthew 16. Amen, praise the Lord. Pagibasa mo na dito sa Gawa 19, 14, 15, 16. Amen, praise the Lord. Dito po sa mga gawa ng mga apostol, ang kabanata po ay 19 at ang talata po ay 14 hanggang 16. Amen, praise the Lord. Amen, praise the Lord. At may 7 anak na lalaki, ang isang Iseba na Hudyo, isang pangulong saserdote na nagsisigawan ito. At sumagot ang masamang espiritu at sa kanya'y sinabi, "Nakikilala ko si Jesus at nakikilala ko si Pablo. Datapwat, sino-sino kayo?" Sa 16. At ang taong kinaroroonan ng masamang espiritu ay lumukso sa kanila at sila'y kanyang natalo at nadaig sila. Ano pa't nagsitaka sila sa bahay na yaon ng mga hubot-hubad at mga sugatan. Amen. Tuloy po dito sa Matthew 16. Amen. Praise the Lord. Ang Ebanghelyo ay kay San Mateo. Ang kabanata po, minamahal, hallelujah, 15 hanggang 19, talon sa 21. Matthew 16 po. Amen. Praise the Lord. Ang Ebanghelyo ay kay San Mateo, ang kabanata po ay 16, at ang talata po ay 15 hanggang 19, talon po sa 21. Amen. Praise the Lord. Kanyang sinabi sa kanila, datapwat. 15 po, 15. 16, 15. 19 hanggang 21. Talon sa 21. Amen. Praise the Lord. Chapter 16, verse 15. Tuloy-tuloy ang basa hanggang 19, talon sa 21. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Ang Ebanghelyo ay kay San Mateo. Ang kabanata po ay 16. At ang talata po ay 15 hanggang 19. Talon po sa 21. Amen. Praise the Lord. Yun din po, kapatid, yung binasa mo kanina. Opo, yung gawa po. Dito po kasi, mga minamahal, mukhang medyo may diferensya na po yata yung Bible ko. Dito po sinasabi, "Panginoon, mahabag ka sa akin,
anak na lalaki, sapagkat siya ay himatayin at lubhang naghihirap, sapagkat madalas na siya ay nagsusugba sa apoy at madalas sa tubig. At siya, sa 16 po, at siya ay dinala ko sa iyong mga alagad at hindi nila siya mapagaling. 17 po, mga minamahal. At sumagot si Jesus at sinabi, ulahing walang pananampalataya at taksil, hanggang kailan ko kayo titisin, dalhin ninyo siya rito sa akin. At 18 po, mga minamahal. At pinagwikaan siya ni Jesus at ang demonyo ay lumabas sa kanya at ang batay gumaling mula ng oras ding yaon. Na magkagayoy sa 19, na magkagayoy nagsilapit ang bukod ang mga lagad kay Jesus at nagsasabi, bakit bagay hindi namin mapalabas yaon? Sa 21 po, talong sa 21, dapat ang ganito hindi lumalabas kundi sa pamamagitan ng panalangin at pag-aayuno. Kung wala po sa atin ang panalangin at pag-aayuno, wala pong pagkaiba doon sa nabasa po natin, mga minamahal, doon sa hindi mananampalataya na sinasabi nila sa pangalan ni Jesus, magsilabas kayo. Anak pa ng dakilang saserdote ito, pare, mga minamahal. Anak, 7 po sila na nangangaral din na ang mahal na Panginoon nagpapalayas ng demonyo. Mut hindi sila kilala ng mahal na Panginoon. At ang demonyo, mga minamahal, ay pumasok sa kanila at sila sinaktan. Ganoon din po sa mga apostol, mga minamahal. Kung wala po tayong pag-aayuno, mga minamahal, nabubuhay po tayo sa laman, hindi tayo nabubuhay sa Espiritu, kaya maramdamin po tayo lahat ng katitisuran, nakikita natin, pinag-uusapan natin, nalulungkot ang mahal na Panginoon. Sapagkat dapat tayo magsiyaon ngayon, mga minamahal, sa huling araw. Hindi nararapat yung mga bagay, mga minamahal, na hindi kinalulukdan na mahal na Panginoon. Sapagkat lahat ng bagay na ginagawa natin sa pagkakamali o anumang hindi kinalulukdan na mahal na Panginoon, kung tayo nagsisayo at nagsisipagbunga ng aming nagsisipag-ayon ng mga minamahal, ay aalisin ng lahat ng mahal na Panginoon yan, mga minamahal. Purihin po ang ating dakilang Diyos na buhay. Maliwanag po, mga minamahal, binasa natin, mga minamahal, maging yung mga apostol kasama na ng mahal na Panginoon araw-araw, noon na silang panalangin at pag-aayuno, mga minamahal. 50th church anniversary natin, mga minamahal. Darating na naman tayo sa ating church anniversary, mga minamahal. For God so loved the world, ang sabi ng mahal na Panginoon, I will call them my people which are not my people, and beloved which is not my beloved. Gagawin ko ng bayan ang hindi ko bayan at iibigin ang hindi ko iniibig. Tayo yun, mga minat. Itong mga hindi pa nakakilala sa mahal na Panginoon. Kung tayo mabubuhay sa laman, mga minamahal. Sino man tao ng Espiritu ng Diyos, hindi sa Kanya. Kailangan ang Espiritu ng Diyos ay manahan sa puso po natin upang mawala itong kabagabagan, mga minamahal. Pagkakalitanit, pagkakatampo-tampo, pagkakandya-kanya sa sarili, mga minamahal. Aalisin na mahal na Panginoon kung tayo mag-aalay ng pag-aayuno, mga minamahal. Sakat ang pita ng ating laman, ang ating kaaway. Hindi mananahan ang banal na Espiritu. Ang sabi ng banal na kasulatan, kung nabubuhay ka sa kalayawan, mga minamahal, wala kang pag-aayuno. Bagamat ikaw ay buhay ay patay, sabi ng banal na kasulatan, mga minamahal. Dito po sa Timoteo 5:6, dapat ang nagpapakabuyo sa mga kalayawan, bagamat buhay ay patay. Paano tayo makapagpapalabas ng libutan? Paano natin mahihikayat ang ating mga kababayan? Napakabinulag ng Diyos ng salibutan ng mga pag-iisip ng mga tao na hindi nagsasampalataya sa mahal na Panginoon. Ano ang kapangyarihan natin? Wala, mga minamahal, kung di tayo mag-aalay ng pag-aayuno. Tularin natin ang ating beloved Honorable Pastor Weldes Radamina, beloved Assistant Pastor C. Alvina, kung bakit lumagaw milyon-milyon tayo at pinagpala ng mahal na Panginoon. Dala natin ang kapangyarihan ng Diyos, mga tinuro ng ating minamahal na magulang natin sa mahal na Panginoon. Sila nasa langit na po, tayo ang inaasahan, mga minamahal. Magkakanya-kanya, magkakagatan, magkakapatid, mga minamahal. Ibig panalangin mo yung kapatid mo. Ano nang lumalabas mo sa puso mo? Paghusga, paghatol, ano nabubay ka ba sa Espiritu o sa laman? Mga minamahal, hindi ka nabubuhay sa Espiritu. Kailangan mabuhay mo tayo sa Espiritu upang magbunga ng siya na bunga ng Espiritu Santo ang ating puso, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, yung sa 2 Coronica 21,
Noong nag-ayuno si Josaphat, mga minamahal. Siguro, halos isang buwan po ako, mga minamahal, na pinangungusapan ng mahal na Panginoon. Miyerkules, Biyernes, Linggo, susunod na Linggo, Miyerkules, Biyernes, Linggo, susunod na Linggo, ganon, isang talata ang pinapatingin ng mahal na Panginoon. Basta't pagluhod ko, buklat ko, mga minamahal, yung pag-aayon ni Josaphat kung bakit siya na nagumpay. Mayroon pa mga minamahal, binuksan ko, ibang talata, ibang chapter, iba mga minamahal. Ngunit nung tignan ko, napunta doon na naman mga minamahal, halos isang buwan. Ngayon, kahit anong gawin ko, hindi ko na makita mga minamahal yun. Yung pagkakasakit ko ng halos 3 buwan, mga minamahal, alam niyo po yung nangyari sa akin, mga minamahal. Halos 3 buwan na naghirap ako dahil sa pangusap ng mahal na Panginoon. Kailangan talaga ang tatay sa banal na pulpito, punong-puno ng kapangyarihan, ng pag-aayuno, pagsusumamo, pag-ibig at pagmamahal. Kailangan mo po yun upang tayo magiging mananagumpay. Sapagkat kung wala akong pag-ibig, mga minamahal, hindi ako nag-aayuno, nabubuhay ako sa laman, mga minamahal. Pagkakampi-kampi, anong dahilan pa? Bakit ako magsasalita dito kung wala akong pag-ibig, mga minamahal? Dinadaya ko lang ang sarili ko, mga minamahal. Kung wala kang pag-ibig, ang sabi ng banal na kasulatan, para kang matingaw na umalingaw-ngaw. Ang pag-ibig ang nagpapasakdal mo at ang kalaman ang napagpalalo. Kaya kailangan natin, mga minamahal, mabuhay sa pag-ibig sa Espiritu, mga minamahal. Maliwanag po yung sinasabi ng banal na kasulatan, maging mga apostol, mga minamahal. Kaya masakit yung salita ng mahal na Panginoon. Kayong mga lahi na walang taksil, kayong mga lahi na mga taksil, hindi na mapalabas, mga minamahal, yung masamang espiritu. Sapagkat hindi po sila nag-aayuno. Maging yung mga anak ng dakilang saserdote, hindi na mapalabas. Sino pong inaasahan na mahal na Panginoon sa atin? Tayo, mga minamahal, na napakaganda po, mga minamahal, yung mga patutuo natin na lubos tayong pinagpala. Mga minamahal, mananangis ka sa kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Sino tayo, mga minamahal? Kundi mga tao nagpakumbaba, mga dukha at walang-wala tumatangis sa mahal na Panginoon. Dinala sa tunay niyang banal na gawain, ginamit ang ating minamahal na magulang natin sa mahal na Panginoon. Araw-gabi tumatangis ang kanilang pagkain, ang kanilang luha na laging nag-aayuno, mga nagkukrusada kung saan mapanganib na lugar. Sinoong ang panganib maging kamatayan, kanilang hinamag dahil sa pag-ibig sa kaliligtas, mga minamahal. Sino ang gagampan noon tayo? Hindi lamang minamahal natin magagawa. Sapagkat sinabi ng banal na kasulat, ang pagkakaisa, matanda ka, manubata ka, tinawag ka, ay may lakas at kapangyarihan. In unity, there is a strength. Ngayon, kung hindi tayo magkakaisa, hindi tayo mag-aalay ng pag-ayo, dumadalo tayo, mga minamahal. Matindi ang gawa ng kaaway ngayon. Sayot sa gusto natin lahat ng tao maging sa mananampalataya. Natuon na ang puso't isipan. Karamihan na rin po sa mananampalataya, mga minamahal. Sa mga bagay sa sanlibutan, yun po yung katotohanan, hindi po natin may lilihim yan. Mas lalo kung hindi na po tayo nag-aayuno. Ang mahirap pa dyan, nagtatala tayo ng pag-aayuno, mga minamahal, na hindi naman kalugod-lugod sa mahal na Panginoon. Masabi lang natin tayo nag-aayuno, mga minamahal. Huwag na tayong maglagay na nag-aayuno tayo, mga minamahal. Kung hindi naman totoo, mga minamahal. Gawa po ng kaawayan upang magsinungaling ka, itapon ka sa dagat-dagat. Ang apoy, sabi ng banal na kasulatan, lahat ng sinungaling itatapon sa dagat-dagat ang apoy. Kaya ako nararamdaman ko po yan, mga minamahal. Ngunit pinipigilan ko ang aking sarili, umiiyak ako. Lagi araw-gabi iniiyak ko yung mga pag-aayuno. Maging tanggap-tanggap na mahal na Panginoon. Kung hindi ka tanggap-tanggap yung pag-aayuno natin, mga minamahal, nabubuhay tayo sa laman, nagsisinungaling tayo, mga minamahal. Nakakatakot ng bagay pagdating natin sa hukuman, mga minamahal. Ang alam natin ay nalulugod ang mahal na Panginoon sa atin. Yung pala, mga minamahal, yung ginagawa natin ng mga pagtatala ng mga pag-aayuno, mga minamahal, ay dinadaya natin ang ating sarili, dinadaya natin ang mahal na Panginoon. Yan po yung katotohanan. At ang kasinungalingan, mga minamahal, ay ugali ni Satanas yan, mga minamahal.
Hindi ko sinasabing matuwid ako, mga minamahal. Nagsusumikap ako, niyak sa araw-araw, mga minamahal. Ang lakas natin at kapangyarihan, yung tayo mo lagi nagpupuri, mga minamahal. Lagi nasa tuhod ng panalangin, umiiyak. Isipin natin, bawat oras tayo nagkakasala, mga minamahal. Mabuti pagawin po natin yan. Huwag nating sabihin na tayo matuwid, sapagkat sinasabi ni Apostol Pablo, kung ang matuwid ay bahagya ang pagkaligtas. Apostol Pablo po nagsalita niyan. Kung ang matuwid ay bahagya ang pagkaligtas, paano kung sinasadya natin ang pagsisinungaling, mga minamahal? Hindi upang saktan ko kayo sa salita ng mahal na Panginoon, sapagkat araw-araw nasasaktan ako, mga minamahal. Sinasaktan ako ng mahal na Panginoon sa kanyang salita, mga minamahal, sa aking ginagawa, mga minamahal. Kaya mapalad tayo, mga minamahal, sa ating aminin natin ang pakumbaba tayo, mga minamahal. Ito po, ang alam na mahal na Panginoon ang ating mga nagagawang pagkakasala at hindi natin magawang matuwid talaga sa mahal na Panginoon. Kaya nga sinabi ng banal na kasulatan, sa pagkakatipon, nililinis tayo ng banal na dugo ng ating pinakamamahal na Panginoon sa ating pagkakatipon. Gaano kahalaga, mga minamahal, yung pagdalo natin. Sa araw-araw tayo nagkakasala, kung tayo dumadalo, may takot, sinusunod ng kanyang banal na kalooban, sumasawo, tumatagis. Ang sabi ng banal na kasulatan, mga minatapat siya at banal. Na tayo pinapatawad, mga minamahal. Paano kung di na tayo dadalo, mga minamahal? Kung sarili na natin ang ating sinusunod, mga minamahal, katwiran ng sanlibutan, mga minamahal. Alam natin ang banal na kasulatan, mga minamahal. Kaya kung mayroon tayong tinatangkilik, magkasya tayo, mga malapit na, mga minamahal. Kala na ba natin, mga minamahal? Tignan niyo po, mga minamahal. Kawawa yung ating minamahal na kababayan, ating kapatang mahal natin sa buhay. Kung hindi tayo nag-aayon yung mahal natin sa buhay, hindi ipuin na mahal na Panginoon. Kasi nakarinig po ako, mga minamahal, ng isang kapatid natin, mga minamahal. Para sa way lahat ng kanyang anak, ang ginawa niya, nag-ayuno siya ng 10 araw. Pagkatapos niyang pag-ayuno, mga minamahal, nagtaka siya. Himala, mga minamahal, yung kanyang lahat ng mga anak, biglang binago ng mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang mahal na Panginoon. Extreme sacrifice makes you perfect, mga minamahal. Walang kabuluhan ang ating panalangin kung wala pong takot sa mahal na Panginoon. Huwag na po tayo magdala ng masamang balita katulad ng mga tiktik, mga minamahal ng panahon. Newsweek, mga minamahal. Kundi ang masama, magdala tayo ng mabuti, mga minamahal. Bahala na mahal na Panginoon sa Kanya, ipanalangin natin, mga minamahal, upang tayo kalugdan na mahal na Panginoon, upang sinabi ng banal na kasulatan, maganap at maganap. Itaas ninyo ang aking pangalan sa lupa. Lahat ng tao sa akin din ay aking palalapitin. Paano kung tayo po, mga minamahal, ay nakakanya-kanya, nagsisiraan, mga minamahal? Hayaan mo yung kapatid mo na yun, bahala siya. Hindi gamitin niya yung pananampalataya, maglakad siya. Gamitin yung pag-ibig ba yun, mga minamahal? Ay kung ikaw ang gagamitin ng mahal na Panginoon, na inuudyok niya sa iyo, mga minamahal, dahil doon sa mahal mong kapatid, mga minamahal, walang-wala, yung ba ang sasabihin natin? Marami mga minamahal dito sa atin, ginagamit ng mahal na Panginoon, ipinihipo, binibigyan yung kapatid na wala, mga minamahal. But kung sasabihin mo, sumampalataya naman siya, gawin naman niya yung ginagawa ko, nagiging mapaghusga, mapaghatol po tayo, mga minamahal. Wala akong karapatan magsalita nito, ngunit kinakaila sapagkat ako'y sasaktan ako sa araw-araw na ginagawa ko. Alam kong ako'y nagkakasala araw-araw. Ayaw ko mag-isip kahit kanino man, mga minamahal. Maging kapitbahay na alam kong hindi mananampalataya ako, ako'y nakapagsasalita sa kanila. Sinisigaw-sigawan ako, mga minamahal. At ako'y nakapagsalit, nasaktan ko ang kanilang damdamin. Iniiyak ko sa mahal na Panginoon yan, mga minamahal. Mahal na pa yung patawarin mo ako sapagkat ako'y nakapagsalita at nasaktan ang kanilang damdamin. Kasi sinabi ng banal na kasulatan, ibigin mo ang iyong kaaway. Ibigin mo ay yung kapwa, mga minamahal. Mas lalo sa ating magkakapatid, sa ating mga minamahal na manggagawa, mga minamahal. Kung ano man nakikita natin, kahit sino man dito sa ating kahit minamahal,
Ipanalangin po natin ang bawat isa sa atin upang malugod ang mahal na Panginoon, lalo na pa sa nangangalagpapagal ng ating mga kaligtasan. Hindi naman sila perpekto, nagkukulat ng kakasala din sila. Ano igaganti natin mga minamahal? Kundi ipanalangin sila mga minamahal. Magpanalanginan tayo mga minamahal. Dahil sila po nangangalagpapagal ng ating mga kaligtas, kahit sino dito mga minamahal. Si Apostol Pablo mismo na nagsasabing, ipanalangin niyo kami. Ipanalangin niyo kami. Mga kapatid, matatanda, mga bata, ipanalangin niyo kami. Nakakasala din si Apostol Pablo, mga minamahal. Kaya nga lagi siya nag-aayuno, mga minamahal. Wala siyang ginawa. Sabi niya, madalas sa pag-aayuno, mga minamahal ang ginagawa ni Apostol Pablo. Number 1 na kaaway niya ang kanyang sarili, mga minamahal. Kaya po ang gagawin natin kung may makahinaan po tayo mga minamahal, mag-ayuno tayo, mag-ayuno hanggang alisin ang mahal na Panginoon niya. Makikita mo, para kang naglalakad sa alapaa, tumutungtong sa lupa, mga minamahal na nakaangat ang iyong paa. Kung lagi ka nag-ayuno, mapupuno ka ng pag-ibig. Nasabi ko ito sapagkat naranasan ko, mahal na mga minamahal. Hindi ako nagsasalita dito na hindi ko naranasan, mga minamahal. Marami ako napapanaginipan dito, siguro nakapurihan lang sa malapan na salba ang kanilang buhay mo. Ako'y nagintik ko, mga minamahal. Kaya nga, sinisisi ko ang sarili ko ng kahinaan ng aking loob. Siguro kung napagsabihan ko yung aking kapatid, buhay pa siya ngayon, mga minamahal. Di ba sinasabi ng banal na kasulatan, nakikita mo yung kapatid na nagkakamali, kailangan pagsabihan mo, mga minamahal, upang maligtas ka, mga minamahal. Kung siya maniniwala, mga minamahal, siya din po ay maliligtas, maging ating kapwa na hindi mananampalataya. Darating na tayo sa krusada, mga minamahal. Ang buong sanlibutan, mga minamahal, wala na ang isip nila. Binulag na sila ng Diyos ng sanlibutan, mga kanilang pag-iisip na rito na po. Kahit anong panoorin nyo, mga minamahal, wala na pong spiritual na pamumuhay sa paglago ng kalaman ng tao. Tayo lang po binigyan ng karunungan na sa ating banal na espiritu na mahal na tayo po ang inaasahan ng mahal na Panginoon. Dapat tayo po mga minamahal, nagsisilago na mga minamahal, sumusulong na hindi paurong. Alam na natin, ang sabi ng banal na kasulatan, ikinintal na ng Diyos ang kanyang salita sa ating mga puso. Kahit hindi na tayo turuan, sabi ng Biblia, mga minamahal, nung tinanggap natin ang ating mahal na Panginoon, nagpabautismo tayo, napuspos tayo ng Espiritu Santo, mga minanahan sa ating banal na Espiritu, ipinakilala ng mahal na Panginoon yan. Mula sa pangangaral ng ating minamahal na magulang natin sa mahal na Panginoon, sa ating minamahal na manggagawa, tumanim na po sa isip natin, mga minamahal. Kaya wala na pong may lilingid sa ating mga minamahal. Alam na natin. Kailangan tayo, mga minamahal, ay magsiyaw at magsipagbunga, mga minamahal. Sapagkat yan po yung hahanapin ng mahal na Panginoon. Tinawag tayo upang magsiyaw at magsipagbunga, mga minamahal. Hindi lamang tayo napupuri, sumagana sa gawain ng mahal na Panginoon. Nagpapalakas tayo sa kapangyarihan ng mahal na Panginoon sa pamagitan ng mapapuring awit, pagdama nating matamis sa banal presensya, mga minamahal, sa ginagawa natin sa bahay, lagi tayo nasa tuod ng panalangin, mga minamahal. Idol tayong tayo, mga minamahal. Umiiyak tayo, mga minamahal. Nagsusumikap tayo magpuri kahit mahina yung katawan natin, matanda tayo, mga minamahal. Nagsusumikap tayo, mga minamahal. Hindi po biro kasi, mga minamahal, ang ating haharapin, mga minamahal. Hindi biro ang pagpunta sa langit. Sa akala natin ganun-ganun lang, hindi, mga minamahal. Kung titignan mo, mga minamahal, ang banal na kasulatan kung paano ang mga Kristiyanong panahon ni Moises, mga minamahal. Sila ay nagsitaba dahil dyan po sa kain ng kain, ayaw nila mag-ayunan. Sabi ng banal na kasulatan, sila ay nagsitaba, ngut ang kanilang espiritu ay nangayayat. Kaya pumailang lang ang galit ng mahal na Panginoon. Kaya nga, 20 years pababa, mga minamahal, ang nakarating lang sa Kanaan, mga minamahal. 20 years pababa, mga minamahal. Sa Kanaan yun, mga minamahal, kasi yung panahon, libu-libong taon pa, mga minamahal, nagkukonsentrate ang tao doon sa pangako ng mahal na Panginoon sa mga bagay na kanilang bayan, kanilang titira. Ngayon sa atin, iba na po, mga minamahal. Kaligtasan at buhay na walang hanggan, nung nagkatawan tao po siya, mga minamahal. Yan na po yun, mga minamahal. Dahil talaga pong hindi na biro mangyayari at magaganap na. Alam niyo po yung mga balitan, kita niyo, hindi po pangkaraniwan yan, mga minamahal. Hindi na po tayo giginhawa, mga minamahal. We are going to destruction, mga minamahal. Maniwala kayo sa hindi, mga minamahal. Tignan niyo ang panahon, mga minamahal. Yung mga lahat ng bulkino natin, gumagalaw na, sisiputukan na, mga minamahal.
Yung pagbaksak ng mga aeroplano, walang Diyos na nag-iingat, nagliligtas sa kanila. Mula sa atin, sabi ng ating kapatid, hallelujah, sabi niya. Sabi nung piloto, mga minamahal, ngayon lang ako nakakita ng himala, isang malaking kamay ang humawak sa aeroplano at dahan-dahan niyang binaba sa emergency landing. Kita niyo po, mga minamahal, kung gaano tayo kahalaga sa paningin ng mahal na Panginoon. Tayo na nasa katotohanan ng natatakot sa paglilingkod sa mahal na Panginoon. Bagamat siya nasasaktan natin, mga minamahal, sa pamamagitan ng mga salita nito, mga minamahal. Tayong inaasahan na mahal na mahal tayo ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya dumarating sa atin mga salitang ito, itong pangangaral na ito, mga minamahal. Maging aking sarili ay kasama ako dito, mga minamahal. Kahit sino sa atin kasama dito, mga minamahal. Sa araw, gabi, sino hindi tumutulo ang luha dito, mga minamahal? Sa araw, gabi, sinong hindi tumutulo ang luha, mga minamahal, nagsusumamo sa mahal na Panginoon? Nawa, sumaatin nawa ang salitang ito. Nawa, ang pagtulo ng luha, mga minamahal, ay simbolo ng pagpapakumbaba, mga minamahal. Ako, may edad na ako. Ang dami kong nararamdaman dahil nga po sa nagkukulang ko, mas nariyan pa rin ang mahal na paibibigay ang kalakasan sa akin, mga minamahal. Pasalamat po tayo sa ating pinakamamahal na Panginoon. Dahil dito po sa banal na kasulatan, mga minamahal, kung nababasa ko, mga minamahal, yung bao, 80 anyos niya, mga minamahal, lagi na sa templo, araw-araw nag-aayuno. Ingaka ko sa mahal na Panginoon, hindi ang edad na ito sapagkat ikaw ay bibigay lakas at buhay, mga minamahal. Kung paano si Moises tumanda ng 120, hindi lumabo ang kanyang paningin, nagbago ang kanyang lakas, kayang gawin mo din sa amin niya, mahal na Panginoon. Sa aming minamahal na mga sa kapatid, sa lahat, kaya mo din gawin sa amin. Kaya wala tayo may dadahilan, mga minamahal, na tayo po ay may edad na, mga minamahal. Mararamdaman mo po ang lahat na yan kung ang banal na Espiritu ay nananahan sa iyo. Kung nananahan sa puso mo ang pag-ibig, mga minamahal. Ang pag-ibig, mga minamahal, ay siya. Ang pag-ibig, mga minamahal, ay siyang kaganapan ng lahat. Kung may pag-ibig tayo, mga minamahal, wala na tayo sa laya na tayo sa loob ng kautusan, mga minamahal. Pag-ibig ang pangiralin natin. Saan natin makukuha ang pag-ibig? Extreme sacrifice makes you perfect. Umawit po tayo sa ating pinakamamahal na Panginoon. Nawa, mga minamahal, walang masaktan sa atin. Mahal tayo ng mahal. Gusto niya lahat tayo pupunta sa langit. Mabuhay tayo sa Espiritu niya. Sarili na. Mahirap po, mga minamahal, sinasabi natin na ligtas na tayo. Wala nagsasabi dito na ligtas na tayo kung ang matuwid ay bagya ang kanyang pagkakaligtas kundi habag. I will give mercy. Whom I have mercy, I will have compassion. Whom I compassion. Ganyan po ang ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. Hindi po siya nagtatangi. Mahal tayo ng mahal na Panginoon. Lately, I've been winning battles left and right. But even winners can get wounded in the fight. People say that I'm amazing, I'm strong behind my peers, but they don't know inside of me I'm hiding all my tears. They don't know that I keep running home when I fall down. They don't know who picks me up when no one is around. I drop my sword and cry for just one, who's deep inside us are more. The warrior is a child, and a friend, because his armor is the best. But even soldiers need a quiet place to rest. People say that I'm amazing,
I never face retreat. They don't say the enemy let me down on his bed. They don't know that I come running home when I fall down. They don't know who picks me up when no one is around. I drop my sword and cry for just a while. 'Cause deep inside his armor, the warrior is a child. They don't know that I come running home when I fall down. They don't know who picked me up when no one is around. I drop my sword and crying for just a while. 'Cause deep inside is armor. 'Cause deep inside this armor, the warrior is a child. Alam niyo mo, minamahal. Hallelujah, hallelujah. Ang pakikipagka hindi sa atin. Napakasimple lamang requirements ng ating mahal na Panginoon. Ipagtrabaho ang ating kaligtasan na may takot at panginginig. Huwag abusuhin ang kanyang kabaitan. Huwag pababayaan ang ating mga tungkulin. Ngayon pa na nalaman natin na napipinto na anytime rapture will takes place. Alam nating lahat yan. Sapat na ang ating pagtitiis. Iniwan tayo ng ating dearly beloved pastor, beloved Mama dear, na punong-puno ng kaalaman. Hitik na hitik ng babala. Kaya ang lahat ng ating mga napapansin sa ating kapaligiran, ito'y pagpapaalala sa atin. Huwag tayong magpipikit-pikitan ng mata. Huwag tayong magkikipit balikat. Huwag tayong basta-basta minamahal, magbabaliwala sa lahat ng mga paalala. Dahil hindi tayo ang nagpapaalala. Ang Diyos ang nagpapaalala sa atin. Kinakasangkapan lamang ang mga mangangaral. Kinakasangkapan lamang ang mga tumatayo sa pulpito, minamahal, upang tayo magising. Masyado na tayong pabaya. Kung hindi ba, masyado na tayong maluwang sa ating mga tungkulin. Narinig ninyo, kung kayo'y nakakaramdam ng palulupaypay, mag-alay na kayo ng mga ayuno. Pumunta dito sa pastoral, mag-joint ng puri, joint ng panalangin. Kung gusto mong maging mainit, maglilingkod, sasalubong sa malapan para magmana ng langit at buhay na walang hanggan sa ating pakikibakang ito. Gawin na natin yung ating napapakinggan. Exercise your faith. Ipagtrabaho ang iyong pananampalataya. For faith without work is dead. Ang pananampalatayang walang gawa ay patay. Puro pakinig ng pakinig. Hindi naman ginagawa ang pinagkikinggan. Useless. Pray ka wala Panginoon. They don't know that I will hope you. They don't know who picks me up. We know what is wrong. I drop my sword, cry for just a while. 'Cause deep inside is armor. The warrior is a child. We don't know, hallelujah, hallelujah, praise the Lord, children, Lord. Panawagan mo kaming matibay. Huwag mo kaming pabayaan, Panginoon. Pero
Tulungan mo kami maging karapat-dapat sa aming mga pagsusumikap. Hallelujah. Ibig namin, alam makasalubong sa iyo. Ang aming mga sarili, anong oras, pagbabalik ka, karapat-dapat kami tumanggap sa iyong mga pangako. Hallelujah. Di don't go that I keep running home when I pull down. Di don't go who pick me up with no one is around. I drop my sword and crying for just a while. Cause deep inside is armor. The warrior is a child. Puri ka, mga Panginoon. Salamat sa iyong misay. Salamat sa iyong mga anak, nagbibigay, pugay, pakinig, pagpapahalaga sa mga salitang ito. Pagtibayin mo ang bawat isa sa amin. Tulungan mo kami sa aming mga kanya-kanyang kahinaan, taglay. Sa aming mga kakulangan, punuan mo kami. Mga anak mo na binabaliwala lamang mga pinag-iingang mga salita. Magpahalaga nawa ang bawat isa sa amin. Itanim mo sa aming puso, sa iyong mga isipan, iyong mga salita. Huwag itong ihiwalay hanggang maabot namin ang iyong pangako. May handa ang aming mga sarili, karapat-dapat sumalubong magmana ng langit at buhay na waragan sa iyong piling. Ayaw namin na mabaliwala ang aming mga pagsasakripisyo. Ayaw namin na mabaliwala ang mga pangarap at sakripisyo namin, dear beloved pastor, beloved mama, dear, ng kanilang mga beloved children, ng inyong mga manggagawa, ng the helps of the church. Kaya bigkisin mo kayo ilang pag-ibig. Tulungan mo kami sa aming kanya-kanyang kahinaan. Dagdagan mo ang aming pananampalataya, pagtitiwala sa iyo. Kailangan ka namin sa tutuwina. Habang ating pong inaanyahan, ating minamahal na mga bisita, kung mayroon man, beloved viewers sa YouTube at Facebook, there are 4 requirements of the gospel. First, faith. Ang sabi ng Biblia, ang pananampalataya ay kapanatagan ng mga bagay na hindi mo nakikita, ngunit iyong pinaniniwalaan. Na ang pilay nakakalakad, ang bulag nakakakita, ang mga kitungin ay nilinis. Ang lahat ng uri ng mga karamdaman, may kagalingan, may kalutasan ng mga problema. Nakikinig ang Diyos sa bawat isa habang sila'y nanalangin. Marami pong nagsasabing may pananampalataya sila pero walang gawa. Laki pa natin ang gawa upang lalong malugod ang ating Panginoon. Pangalawa po ay pagsisisi, repentance. Kung walang repentance, walang pagsisisi, walang kapatawaran sa kasalanan. Kailangan ang pagsisisi. Ang pagsisisi ay pagtalikod sa mga kasalanan ginawa mo na, tumungo ka sa bagong buhay, matakot ka sa Diyos, huwag ka nang gumawa ng kasalanan, iwanan mo ang kasalanan mo, at ang pangatlo'y magbabautismo ka sa tubig sa pangalan ni Jesus. Requirements po yan ng ating malapayon, Acts 2:38, tapos magsisi, magpabautismo sa tubig sa pangalan ni Jesucristo sa ikapagpapatawad ng inyong kasalanan at tanggapin ang kaloob ng Diyos, ang the gift of the Holy Spirit, at pang-apat ay kapuspusan ng Espiritu Santo. Diyos na ang gagawa. Yung tatlo lang ating gawin. Kaya sa hapong ito, itaas ang kamay. Kung kayo naniniwala sa aming mga sinasabi, pagpalain kayo ng mahal na Panginoon sa mga beloved visitors, itaas ang 2 kamay. Tanggapin sa Jesus, sumunod kayo sa panalangin. Sabi ninyo, mahal na Panginoong Jesus, salamat sa Ebanghelyo ng kaligtasan na aking napakinggan. Narito ako isang makasalanan, naniniwala, nagtitiwala, sumampalataya. Ako'y makasalanan, nagsisisi sa aking mga kasalanan. Tinatanggap kita aking sariling tagapagligtas, Diyos at Hari ng aking buhay. Gawin mo kung tunay na Kristiyano sa gawat katotohanan. Sa pangalan ni Jesus, aking sinampalatayanan, pinagkatiwalaan sa aking buhay. Amen and amen. Manalangin kami, mamahalo po, dakilat mapagpala namin Diyos namin sa langit, aming napakabait at pinakamamahal na Panginoon Jesus, sa unang dalangin ng iyong propeta, or the beloved pastor, evangelist, Will Distradal, may nakahabagan mo mga tumatanggap sa crowd, aming beloved webcast viewers sa YouTube at Facebook, patawarin mo sila,
sa kanilang mga kasalanan, isulat mo ang kanilang mga pangalan sa aklat ng buhay din sa kalangitan. Gawin silang tunay na Kristiyano sa gawat katotohanan. 10 na kanilang mahal sa buhay. Sa pangalan ni Jesus, sa pangalan ni Jesus, sa pangalan ni Jesus, sa iniyang lahat. Amen and amen. Manalangin tayo mamino sa ating mga pangailangan. Ang sabi ng Biblia, let your supplication be made known unto God. The Lord will hear you. The Lord will heal you. Hear and heal you. Nakikinig siya at pagalingin ka. Sumampalataya ka lamang. Magsisi tayo mga kapatid sa ating minamahal mga nagawang mga pagkakamali. Opo, mapagpala namin Diyos sa unang dalangin amin, dearly beloved Pastor, Evangelist Willie Estrada Almeida, their beloved children, great-grandchildren, children, beloved Mama Dear. Sa pangalan ni Jesus, patawarin po kami. Linisin mo kami, hugasan sa aming mga karumihan niyong panal na dugo na bago sa krus na Kalbaryo. Patawarin mo ang bawat sa amin, anumang kahilingan ng iyong mga anak. Ipagkaloob mo, mahal na Panginoon, halapawiin mo sila sa kahirapan. Pagpalain mo ang kanilang kabuhayan, pinagkakitaan, trabaho, negosyo, anak buhay. Pagpalain mo ang bawat isa sa amin. Ipatoy niyo ka ng kamay sa inyong mga ulo, maminamahal. Banggitin ang cancer. Kung may cancer kayo, tuberculosis sa puso, high blood diabetes, any kind of sicknesses and diseases. Sa pangalan ni Jesus, ubusin po lagnat, COVID-19, lahat ng mga panlalamig, panlulupaypay, hindi mo na kahirapan. Hallelujah, hallelujah, cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah. We bind Satan. Hallelujah. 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 Cast out in our midst. Cast out in us in Jesus' name. Hallelujah. Complete healing, deliverance, pagkabulag, pagkapipi, pagkabilay. Cast out in Jesus' name. We're healed right now in Jesus' name. I'm healed right now in Jesus' name. Hallelujah. Thank you so much, Brother Jesus, for deliverance of our souls. Hallelujah. Praise the Lord. Tas dalawang kamay. Bilang pasasalamat. Inangkin na natin, angkinin ang katugunan natin madalangin tumalon 3 beses bilang pasasalamat, sabay sigaw, hallelujah, praise the Lord, sabay-sabay tayo, hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord. Sabihin natin, I love you, my dear Jesus, I love you, my dear Jesus, we love you so much, my dear Jesus, we give all the glory and honor unto you, worthy to be praised forever and ever.